Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamu may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Karon sa pagsugod sa aton bag-ong nga sugilanon di sa aton palatuntunan, Mga Misteryo sang Kabuhi. Siling ko gid nag-inom naman ka mo sa mga barkada mo? Ano na ni oras ho? Minuto na lang, aga na. Ay, sobra ka naman, Han. Alas 11:30 lang ganing oras sa relo ko. Han mo na gani karon na. Kailinit sa imo Kay na pa ako nagapanawag sa imo, kay ginahilanat ang subang mo. Timing man nga nagday off nga atong timbang. Nagabisyo pang agot mo. Dumakalbo na kuya kay na pa. Pasensya gid, Han. Wala mang gid ni sa planong night out namon. Perme ka lang wala sa plano. Do wala man sa plano ang pangabuhi naton. Kay bisan pamilyado ka na, ang yaga-yaga upod sa barkada mo gihapon ang ginahimo mo. Han, kagaho na dugay-dugay. Hindi na mag-iskandalo. Batiyo nga sa aton mga kaingod. Wala sila labot sa kabuhi ko! Sila kong tasaw! Ako man! Boyset! Mami, hindi ko na sang food. Kapait. Anak, kung hindi ka magkaon, hindi ka na mag-ayo dali-dali. Gusto mo nga sick ka lang, Permi? Hindi ka naka-school. Hindi ka na makahampang sa mga friends mo. Mami, sakit ako ng ulo. Mainom ka meds mo para nga hindi na magsakit ang ulo mo. Pero kung hindi ka magkaon bisan jutay lang, pating imot yan, masakit man na karon. Aring saging amo na lang ning kauna. Hindi bala, paborito mo ng senyorita nga saging? Uy, nakabugtaw ng manghod mo. Ay, dali lang ha. Ikantuan ko siya. Mabalik lang ako. Ay, baby, ari ng milk mo. Gutom ka na? Ari ng milk mo. Ay, kakapoy nga ako lang isang nag-atipan sa mga bata. Kaya ang amay nila, nagahuragok pa. Ay, karami ba siya ang tubi Agay, nagsakit ang puson ko, how? Ay, maabot naman sigurong period ko ay. Tanawon ko abi sa banyo. Good morning, Han. Pakis-kis ka pa da.
Sino nagsiling nga morning pa ni? Ha? Ano na ni oras ha? Bugtaw ng mga bata? Hindi ko na pag-istorya. Wala ko sa mood. Pakton ko. Ara naman bisita mo eh. Mayain ko di ba nanay ah? Magmalang ka kabuhay-huway sa ngatipan sa mga bata. Okay yan. Maligo ko anay kay may katuan ako. Dali lang ko ah. Lakat to ah. Bisan hindi ka pa magbalik dayon. Ba? Inday libet? Okay ka lang, day? Nagapalang lapsi ka, day, haw? Mayo kay ari ka na yaya. Nagasinakit ang puson ko sa period ko eh. Tapos kinahilanat pa si Boyet. Amo man ng pasingit ni baby. Ginapangita sigurong baho mo. Ay, ahay. Nagasaramihay ka naman gali, day? Ay, hindi mapuslan ng amon padre di pamilya eh. Bisa nagasaramihay na ko di. Nagalakat git. Ambot kung di naman tumakadto ah. Wala ko sa'yo sa pak ah. Ati, pahuway ka na lang to, anay, day, ah. Ako na lang bahala sa mga bata. Salamat kid yayay ha. Tuto, Aldrin. Wala nagligata si baby to. Wala mo ginambalan si Inday mo? Nagapahuway-huway siya to. Kaya nagapasakit naman siya sa niya puson. Wala niya siguro mahibalaan nga wala na sang gata si baby. Sa guwan ako nagalin. Kung tanikin tawagan mo ko dayon? Ati, kung hindi ka gusto nga magwa to, hatagi lang ko sang kwarta ah. Ako na lang mabakal sa pinakamalapit nga grocery store. Mayo pa. Kamusta nang pamatiyag mo, Boyet? Sakit pa ulo ko, Daddy. Kalaing Japon sang sabor sa mga pagkaon. Amo ginaiyak ay may ginabatyag ka mo. Din si Mami, Dad. Lain man pamatiyag ni mami mo. Ato siya sa kwarto sang manghod mo. Kay wala pa si Yayay. Daddy, permi lang si Mami kag si Yayay nag-atipan sa mo now. Permi ka lang lit gapuli aw. Hindi mo kami love, Daddy. Oh. Ha? Siyempre, love ko kamo eh. Busy lang gid sa work si Daddy. Pero love gid kamo ni Daddy ah. Dad, love mo man si Mami? Oo. Love na love na love na love na love. Hindi mo siya pagpauntason, Daddy, ha? Pinky promise? Okay. Pinky promise. Ba? Han? Okay ka lang? Daw wala ka man nagasululukas ang mag-abot ang period mo ah. Subong niya may ara na? Kay wala ko to yung ma-stress mo. Subong niya, may migraine man ko. Wala labot sang sakit sang puson ko. Na-stress ko. Nga ako lang tanan nagagiyo sa nag-day off si Yayay. Do hindi ako kabalo kung anong buhaton ko. Kung anong unahon ko. Kay ara ka man matuod. Nagahuragok ka pa ya. Kay man hubog ka mo. Hapon ka na nagbugtaw. Han, sorry kita. Hindi na maliwat. Han, kapilatan ay naging lalisan. Hindi ka gipirme ka balibad sa mga abyan mo. Hindi abis sila makaibalo mo kung paano mga ginikanan. Kitatlo mo kabarkada, wala pa mga bata. Kay man mga palainom. Hindi gani, may problema sa pagbusong sa ila mga asawa. Do mga soltero sa lagyapon, ka mga dalaga. Sorry kita. May salagid ko. Ginaako ko, Han. Pero hindi mo man gihapon mahimo nga magpromisa. Nga hindi ka na mag-inom mo pud sa ila. Tingwaan ko lang, Han. Hindi ko gusto nga magpromisa na hindi ko man lang matuman.
Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Yayay, nagutom ko. Gingutom ka sang dagyang sa school, no? Ate, anong gusto mo nga kaunon? Pizza o con burger? Hindi ta pagsugato ni Daddy. Busy kuno si daddy mo. Masakay na lang taanay sa jeep uli, ah. O ti ano na? Anong gusto mo nga kaunon? Kay baklan ta kaanay antes ta magpauli. Gusto ko magkaon sang spaghetti, Yayay. Din man si Buyet man. Nagsiling na gid ako nga hindi siya magaling sa ginapungkuan namon, pro. Kuhaon ko lang ang order. Wala na siya diri. Pati ang iya nga school bag. O Diyos ko, din bala nagkatong bata nga atuman? Kinlibot ko ng bilog nga fast food restaurant. Apang wala ko gid siya makita. Ay, mangayon ako sa bulig sa guard kag sa staff diri, ah. Posible ako may nagkuha sang alaga ko. Kinhulat lang ako nga magtalikod. Uy, pabalong ko na lang si Tuto kag si Inday. Tawgan ko sila. Di nang akon anak, Aldrin. Sino nagkuha sa iya? Han, na-report ko na sa kapulisan ang pagkadula ni Buyet. Ipahamtang ang buot mo. Hindi ako mapahamtang. Tugtong ko makita nga okay si Boyet. Pasi kong kidnap siya. Paminsaron ta lang nga hindi siya pagpabayaan sang ginuuhan. Hindi niya kita pagpabayaan. Namian ka man di sang hangin? Yes, Tito. Kabugnaw sang hangin. Tapos, damo ko makita nga star sa langit. Twinkle, twinkle sila tanan. Wala ka mahadlok sa dulom? Oo, tanawa bala sa una, no? Nan, ho? May naga-twinkle-twinkle man? Oh, Hala? Ano na, Tito? Falling stars? Hindi Firefly na ya. Kung damo sila, ti fireflies Hala? Kanami sa mga fireflies, Tito? Kadamo sila nga nagalupad-lupad sa dulom. Tito, hungry na ko. Mo bala? Ati mabantay na tatas ng basa. Mapuli na ta sa inyo. Wala tabi ka dala pagkaon? Ay, namlang ko anay tubig sa akon, water bottle. Ati sige. Kaya nagapakadto ng bus. Masakay na ta pabalik sa syudad. Anay ginsugat ko na lang kamo ni Buyet sa school kay na. Antes ako maglakad sa gym. Sorry gito to Aldrin, ha? Inday libit. Wala ko gid ginapaabot nga matabo ini kay Buyet. Yayay. Kapay na nga. Wala sang malaing yung natabo sa iya. Han, sorry gida. Damo ako sang kakulangan sa inyo sa mga bata. Nagasalig lang ako permi. Nga kaya mo lang ang sulod balay kag pagatipan sa mga bata. Ginapabulag-bulagan ko lang ang imo kasakuon. Kag ang kaugalingon ko lang ang kinahanglanon. Amo akong ginauna. Ipangamuyo mo lang nga makapauli nga safe si Boyet, Han. Tugod lain ang balatyagon sang isa ka amay. Kumpara sa isa kay Loy nga nagdala sang siyam ka bulan nga nagbunag sa iya anak. Mabuang ginako.
kung na makabalik sa akon si Boyet. Baby, sleep na ha? Amo man ang imong pulabog tao. Na-miss mo na si Manong mo, Boyet? Nabalaka ka man sa iya? To, si Inday Libet ko, naglakat. Ay. Naglakat? Sa din siya makadto. Gabi na ini kaayo Nano nangawalagid siya maghambal sa akon man? May nanawag sa iya to. Ang ginaistorya niya sa cellphone. Dason, dali-dali siya nga naglakat. Wala gani siya makahambal sa akon kundi siya makadto to. Yayay, kuha si baby. Ikaw na yung bahala sa iya ha. Sundon ko si Lilibet. Sa din ba lang nagkadto si Lilibet man? Ginatawgan ko siya. Apangulan niya ginasabat ang cellphone. Hindi ay gintawgan niya sa pulis. Basi kung may balita na kay Boyet. Ang mayo pa, makadto na lang ako sa police station subungid. Boyet, anak. Salamat yung nakita ko na ikaw. Nabala kagit si Mami sa imo. Mami, gutom gid ko. Ay, gutom kagid. Ay, wala ka balagin pakaon sa mga pulis. Boyet! Boyet, anak! Daddy! Boyet! Salamat kay Sir ko na. Han, dili ako gintudlo sa mga pulis. Nga wala mo ako ginsugiran niya na nawag na galing pulis sa imo. Ito nagalain ang buhat ko sa imo Akig man ako sa kaugalingon ko. Patawara ako sa mga sala ko, Han. This time, ginapromise ko na gid sa imo. Nga unahon ko kamusang sa iban ng mga tao. Sang sa kaugalingon ko. Ginapangako ko ina sa imo sa atubang sa aton anak. Anak, siling siyang nakakita sa imo. Nagsakay ka kuno sa bus nga ikaw lang. Natulugan ka kuno sa imo ginapungkuan. Kaginpo ka ko ng isang driver pag abot sa terminal. Saring ka ng kadto, boy. Nga naglakat ka lang, kaginbayaan mo si Yayay, how? Ay, nakita ko si Tito. Ginagad niya ko nga malakat-lakat kami kuno sa lugar na makakita ko sa damo-damo nga stars. Ambot ko din to, Mami, ha? Nakakita ko damo-damo nga stars sa langit. Kag mga fireflies, nagtwinkle-twinkle lang nila mga suga. Sino nga titong naghagad sa imo, boy? Ang imo brother bala, si Tito Arnel, Daddy. Si Tito Arnel mo? Sila ninyo, napatay na si Tito Arnel, kay na-sick siya. Nga nakita, yung mga kamiyaw. Diyos ko. Ipadumdum na ako sa magulang ko. Nga hindi ko galit magpabayaan ang akong pamilya. Han, ginupo niya sa makadali si Boy. Agod matagan ako sa leksyon. Kanisugod subong, magpakaamay ka nagit sa imo mga kabataan. Kagbayin responsable nga padre di pamilya. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money. Narito na ang isa sa mga winners ng brand new limited edition Bombo Radio AM/FM transistor radio with emergency LED light, rechargeable, portable, hindi nakapako sa isang stasyon lang. Sa araw-araw na special draw ng Swerte sa Palengke.
Sa aton sini nga mga kabombo, antes ka na magapadayon sa aton sini nga matahom nga drama, yari ang aton sini nga special draw winner. Subong adlaw sang Martes nakahingagaw ginlawag ni siya kaina ni Bomo Jomar no sang aga kag nakaingagaw sa iya sini nga 5 ka oras nga plazo. Aton sini nga winner sang Transistor Radio, brand new ini kag limited edition nga AM/FM radio with 500 pesos nga cash prize. Nagamit ini siya sang proof of purchase nga R. Florete coupon si Mr. Ronald Severino, taga Rizal, Palapala, Iloilo City. Sir, good morning. Oo, kamusta ang imo sila nga pamatsya kay nagdaog ka sa promo sang Bombo Radio? Nalipay ko, tama. Anong trabaho ni Sir Ronald? Nagasikad ko. Diin? Diri sa super. Ati, kamusta ang biyahe sang sikad subong? Mahina, pasubong. Mahina, naman? Mahina, damo ng mga gabiyahe. Gagumpit sa sikad. Nalipay ko kay nakadaog ko sa 500 pesos. Oo, sa isa kadlaw, biyahe mo sang sikad, mga pilang makita mo man? Sakto lang sa pagkaon Oo. Sa gastuson sa balay. Oo. Ti overtime pa ng sikad mo? O, hasta mo na kung mag-alas 6. Okay, sige. Ti ara sa imo sini nga mga kamosera, imo sini nga 500 pesos nga cash prize bisan hindi ka nay mag sikad tunga sa adlaw subong. Okay. Sige. Sir, ara ang 500 mo isipa sa kamot mo? 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. 500 pesos. Anong plano mo sa 500 pesos? Bakal ko isang para sa bunga daw ang kusumo. Okay, sige. Pila ka bilog bata ni Sir Ronald? 2, sir. Naga-eskwela? May ubra naman. May ubra na. Tapos na. Ti ba si jab-jab mo na ng sikat-sikat mo? Okay. Sige. Magluwas na, sir. Ari, pamatian mo kung nagasikad ka para may pamatian man imo sining nga pasayro ang imo sining nga brand new limited edition nga AM/FM radio. Natisingan mo na, sir, paandar ang radyo mo. Ari ang flashlight. Patubanga, sir, sa mga kabub. Ara. Baw ka sa nag LED light kag flashlight. Ang gaandar sa gatunog. Sige be. Daw ay gatunog haw. Ilisan ta kon way gatunog na basi way lang sa ka-practice. Ara gandar. Kay pakwaan ta kay model mal sa mag-ukon way gandar. Okay. Liso abi sir nga sini nga dial na liso mo. Ara na galiso sa. Daway galiso may luhan ara galiso. Sige, ti anong imo sini nga mahambal sir kay ara na karon ang imo sini nga 500 kag imo sini nga brand new nga radio. Okay. Ano imo nga mahambal sir? Thank you gid sa tanan nga sang Bombo Radio at ang mga upod ko nga sikat driver intraman sa Bombo Radio para makadaog man kamo. Mayo gid. Basta Radio. Basta Radio Bombo. Star FM. Is all for you. There you have it. Congratulations gid sa aton sini nga winner si Mr. Ronald Severino sa aton sini nga mga kabombo, no? Special prize winner naton sa aton sini nga swerte sa palengke 2025 promo. Philippine Standard Time, may 25 minutos na kaligad sa takna nga alas 10 sa aga. Ara na Bombo Chris, standby sa aton sini nga mga kabombo kay aton sini nga pasudlon ang aton sini nga koneksyon sa Bombo News Center Makati para sa sining pag-umpisa na karon no sang hearing sang Senate Blue Ribbon Committee sa pagpanguna ni Senator Rodante Marcoleta, chairman sang Senate Blue Ribbon Committee sa hearing may kantaran sa sining mga controversial nga mga flood control projects no so gin-imbitar sa ni karon sang aton sini nga mga senador ang 15 gintanan ka mga kontraktor kutob sa to mga ginpanghingadlan ni President Bongbong Marcos nga mga top contractor sa mga flood control projects diri sa aton sini nga pungsod and let's see kung kanday sinoba ring iban nga mga nagatambong sa sini nga hearing baw si former Congressman Arnolfo Arnitebes to sang Negros Oriental nagsulat sa kay Senator Marcoleta nga sininga Senator Marcoleta ma-attend ko sa hearing kay ma-testify ko kay isang congressman ko damo gid ko sini sa nabalaan parte ni sa mga anomalya sa flood control projects so nagsulat ni siya sa opisina ni Senator Rodante Marcoleta ambot kon batonon ini ni Marcoleta kon patambungon siya ni Senator Marcoleta sa bahin niya karon sang Senado
Direkta sa Senado, check naton aton sining koneksyon dito, yari ang nagapadayon nga Senate hearing. Matter of the present inquiry. The amount of some 100 billion pesos or 18% of the entire 545 billion budget for flood control projects between July 2022 to May 2025 was awarded to only 15 out of 2,409 accredited contractors in the country. Question: is this statement of the President fair? Silence means acquiescence. So, Chairman notes that all present today agrees to the statement of the President. And the 15 contractors referred to were invited as early as last Saturday, Director General, Friday, and at least 7 of them replied and sent representatives this morning. Legacy Construction Corporation, Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation, St. Timothy Construction Corporation, QM Builders, EGB Construction Corporation, Top-Notch Catalyst Builders, Inc., Centerways Construction and Development, Inc., SunWest, Inc., Highton Construction and Development Corporation, 888 Construction and Supply, Inc., Royal Crown Monarch Construction and Supplies Corporations, Wawo Builders, MG Samidan Construction, LRTK Builders, Inc., and Road Edge Trading and Development Services. These 15 contractors were mentioned by the President. The President also noted that 5 of these 15 contractors have projects in almost all regions nationwide. He mentioned Legacy Construction Corporation, Alpha and Omega General Contractors and Development Corporation, St. Timothy Construction Corporation, EGB Construction Corporation, and Road Edge Trading and Development Services. Is the President correct? Your silence is also acquiescence. So the President fairly reported this accurately. Wala pong problema so far. The President also noted that there appears a mismatch between the most flood-prone areas based on National Adaptation Plan of the Philippines 2023-2025. Kasi yung mga flood-prone areas nasa ating National Adaptation Plan of the Philippines. Ito po yung mga probinsya ng Pampanga, Nueva Ecija, Pangasinan, Tarlac, Bulacan, Metro Manila, Maguindanao, North Cotabato, Oriental Mindoro, and Ilocos Norte. These are the flood-prone areas. As opposed to the top 10 provinces awarded with the highest number of flood control projects by the DPWH. Bulacan, 668 flood control projects. Cebu, 414. Isabela, 341. Pangasinan, 313. Pampanga, 292. Albay, 273. Leyte, 262, Tarlac, 258, Camarines Sur, 252, Ilocos Norte, 224 flood control projects. This shows that only 4 among those considered flood-prone areas ang nandito pong nabigyan ng kaukulang mga projects. The rest ay wala po sa flood-prone areas. This is the initial observation of the President. Is his observation fair enough to you?
Meron po bang gustong kumontra sa observation ng President? So silence is acquiescence. Ang sabi pa ng Pangulo, more than 350 billion or 6,021 flood control projects do not specify the exact type of flood control that is being built. Halimbawa po, kung repair works yun, o kaya cut-off channel, o dikes, o drainage structures, flood mitigation structures, retarding basin, revetment, slope protection spur dikes, waterways, or embankments. Walang ganun eh. Sabi niya, hindi mo lang dinidescribe ito eh. 350 billion worth of projects defy basic description. Or 6,021 flood control projects. Many of these projects are in different locations but have exactly the same contractor and contract cost. This is disturbing. This is one of the initial observations of the President. Do you believe this is also a fair assessment? Oh, walang kumikibo sa ating mga resource person. I think this is a fair assessment coming from the office of the President. Meron pong ginawang actual na inspection ang Pangulo. In Kalumpit, Bulacan. Lumabas po ito sa mga dyaryo. Initial inspection showed the dike appeared to have not followed the right specifications, sabi po dun sa dyaryo, of materials and also appeared to have gaps in the dike that made it incomplete. Nagpakuha po ng scuba divers ang Presidente. This is what they call tactile inspection. Nakita po nila doon ang... Ito po nakalagay. Scuba divers were dispatched to assess the flood control project. They reported that the concrete underwater was of varying thickness and was shaddily built. The divers also reported the steel reinforcement were not driven into the river, so water still flowed underneath. Let us break that down. Ang ibig pong sabihin nito, kahit kami po hindi naman inhinyero, karaniwang po sa inyo lahat ngayon ay engineer, hindi po nasunod yung specification. Dito lamang po lumilitaw yung mga tinatawag na seat piles. Hindi po ibinaon sa tamang lalim. Ano pong ibig sabihin nun? Karaniwan po, and I think you will all agree, 6 meters po yung seat piles eh. Talaga pong pipiliting ibaon yun. Yung 5 na metro ibabaon mo, maring ang lilitaw na lamang na nakikita mo is 1 meter. What is the significance of that? Kasi kinakailangan ma-address mo yung scouring ng river. Pag hindi umabot, ando sa punto na yung cascading waters will be gradually eroding the soil, ang lalabas nun, nakabitin na yung inyong nakabitin na yung seat piles na kunwari ibinaon nyo ng 5 meters. Ano mangyayari kung nakikita na po yun? Babagsak po talaga yung slope protection na inilagay ninyo. Ito yung kaawa-awang kalagayan nito eh. Nakita pa po yung Upon tactile inspection, the drivers found that the beam was no longer connected to the seat pile support. Yung beam na sinasabi niya, this is the apron. Tama po ba yun? The apron is the basic structure that will hold the seat piles. Kung wala po yung apron na yun na magkukonect dun sa slope, walang integrity yung project na ito. Babagsak at babagsak ito. Mamaya po meron kaming ipakikita sa inyo kung bakit
ganito kalala ang problema ng ating bansa. Ready ba yung isang slide natin para makita lang yung... Karoon tayo po ng idea kung ano yung revetment. Ito kasing binisita po ng Pangulo, embankment po ito, diki po ito eh. Yung embankment po, pangkaraniwan pagka diki, ginagamit din kahit na mga tricycle lang, mga motor nakakadaan. Pero dapat merong slope protection yun eh. Pagka yung embankment lang, pagkatapos yung binaon yung bakal, wala pa rin, magigiba yun. Ready po ba tayo doon sa isang slide para magkaroon? Ayan po. Ano po yung tawag dyan, Secretary Bunuan? Di ba revetment yan? Revetment, Your Honor. Ayan po, ang kaawa-awang kalagayan ng revetment, meron pa pong nota dyan sa nagbigay sa akin, 80% lupa, 15% semento, plus 5% bakal equals pera. Ano po dapat yung reinforcing bars nitong revetment na ito? Kasi po wala eh. Kahit na po siguro kawayan lang, wala yan eh. Tingnan po ninyo. Wala pa po tubig ito. This is supposed to be, siguro medyo river po ito eh. Tatagal po ba ito, Secretary? Itong ganito? Hindi siguro, Your Honor. I think this is a failure of the structure in itself. So, dapat wala nang siguro. Tsakin mo. Tatagal ba ito? Hindi po. Alam po nyo kung saan ito? Kayang-kaya naman po ninyong ma-identify. Nasaan po yung mga district engineers nyo? Para wag na po sabihin kung kanino galing yan. Kasi malalaman din po natin yun eh. Why do you think the contractor of this project adopted this kind of anomalous activity? Marami pong ibig sabihin yan eh. Meron tayong kasabihan, Chair Erwin, the picture paints 1,000 words. Dito po, hindi words, pera ang nakalagay. 80% lupa plus 15% semento, plus 5% pera, 5% bakal, ano daw, Chairman? Oo nga, equals? This is a microcosm of the projects. I think this completely represents the project na ginagawa po ngayon. Kaya wala po talagang mangyayari sa mga projects. Ang contractor po nito ay St. Timothy Construction Corporation. Nandito po ba ang representative? Ang sinasabi ko po yung kalumpit. Hindi ko po sinasabi ito. Ito ano lang po ito. Ibang project po ito. Pinakikita ko lang para magkaroon po ng idea ang mga kababayan natin kung sila'y sumusubaybay sa atin. Pero yung sinasabi natin sa Kalumpit, Bulacan kanina, ang contractor po, ito yung embankment, is St. Timothy Construction Corporation. Meron po bang representative ngayon? Ito? Roma Angeline? The representative is one Miss Maria Roma Angeline Remando. Nandyan po ba kayo, Madam? Nawala po kayo? Kanina po. Wala. Wala pala sila. Before we continue, let me acknowledge the presence of Senator Joel, our Majority Leader. Thank you. Before I continue,
some of my colleagues would like to make short opening statements, no longer than 2 minutes. Please. Let me acknowledge also the arrival of Senator Bam Aquino. Any one of my colleagues who want to... The first one to arrive. 2 minutes, sir. Thank you. 1 minute lang, Mr. Chairman. Thank you, Mr. Chairman. Mr. Chairman, good morning. Good morning, everyone, our resource persons. Good morning po. I just would like to quote the very famous impression made by our majority leader, Senator Joel Villanueva, that according to him, na kung itong ating flood control funds, no, pondo that dedicated to flood control, divided by the number of days in 1 year, which is 365 days, it will amount to 1 billion pesos per day government expenditure dedicated to flood control projects only. So, sa ordinaryong tao, pag ito'y kanilang narinig, talagang lalong-lalo na, including me, at lalong-lalo na yung mga taong kasalukuyang nabibiktima sa mga baha. Iniisip nila na sana yung 1 billion a day na yan, binigay na lang yan sa amin at kami na ang gumagawa ng flood control dito sa aming lugar para ma-mitigate yung sitwasyon na ito. But anyway, we are not entirely blaming everything to the projects. Meron tayong, we have a plethora of reasons bakit nangyayari ito. Meron tayong climate change, meron tayong sinasabing yung reclamation and other reasons. Pero yun nga, sa ordinaryong tao, kailangan maklaro natin ito. Kaya ako, personally, for myself, and I hope the chairman and the rest of the members of this committee would share with me in my quest na sana, during this hearing, ma-establish talaga natin ito for the benefit of our people na nanonood ngayon. Number one, these are not ghost projects. Number two, sana itong mga project na ito ay hindi ito yung quasi-physical and quasi-spiritual. Meaning yung project na sinimulan lang pakilang tao, then afterwards, pinabayaan, wala nang nangyari. At kung number three, kung ito ay talagang ang estado nito mga proyekto na ito ay fully implemented, physically implemented, did it serve its purpose? Bakit patuloy pa rin yung baha? So, yun po mga Mr. Chairman, ang gusto nating malaman today, and I hope that all our resource persons would cooperate 100% in this Senate investigation. Because itong mga aming committee ng Blue Ribbon Committee, we are not witch hunters here. We are not ghostbusters. We are truth seekers. So in our quest for the truth, sana you play a very vital role para makamit natin ang katotohanan dito para sa ating inang bayan. Maraming salamat, Mr. Chairman. Thank you. Thank you for your 2.5 minutes, Senator Bato. Following the order of arrival, I will call on Senator Rapi Tulfo for his 2 minutes. Maraming salamat, Mr. Chair. Ako po ay magbibigay ng senaryo kung paano po mahilentulad sa karneng baka sa palengke ang ilang bilyones na napupunta sa flood control. At kung paano po ito kinakatay, china-chop-chop, at niluluto. Nagsisimula po yan sa isang proponent na kung saan ay kakatay po siya ng, say, 20 billion pesos mula sa NEP, BICAM, and ang program appropriation. Now, itong proponent na ito ay dadalhin niya ang 20 billion na nakatay niya doon sa mga nabanggit ko, NEP, BICAM, and program sa Region
4B. Na kung saan ang regional director doon ay isang nagngangalan Mr. Gerald Pakanan, excuse me. Now, yung 10 billion, si proponent na ang gagawa ng project dahil meron naman siyang kumpanya na nagkukontrata. So, ibig sabihin siya po isang contractor. So, hindi na po natin malaman kung magkano eksakto ang kanyang kikitain doon sa 10 billion. Pero, ang estimate po, abot ng 60%, kita niya, 40% na lang mapupunta sa project. Ano mangyayari po doon sa 10 billion na titira? Siyempre, kukunin po yun ni Mr. Pakanan. At yung 5 billion, si Mr. Pakanan na po ang gagawa ng project dahil meron din po siyang sariling kumpanya na nangungontrata. And of course, doon sa 5 billion niya, magbibigay siya ng 28% SOP sa proponent. Now, anong mangyari doon sa 5 billion na natitira na? Yun po ay bibigay ni Mr. Pakanan sa kanyang mga kaibigang kontraktor. And of course, again, si proponent kikita po ng 28%. Si Mr. Pakanan kikita ng 18%. Yung mga kontraktor, of course, kikita din yun 30%. Alisin po natin dyan yung 7% para sa tax sa BIR o VAT. At meron pa pong 3.5% para sa tinatawag na EAO, Engineering and Administrative Overhead. Kasama po dyan bids awards committee at kung ano na pa. So 3.5%. I-add nyo po yan total, 86.5%. Magkano lang po napupunta sa project? 13.5%. Ganun po yung kalokohang nangyayari dyan sa Region 4B. Now, kunti na lang Mr. Chairman. 40% ang ibinabayad agad sa mga contractor at kay proponent kahit hindi pa po tapos ang project o kahit hindi pa gawa ang project at gagawa po sila ng mga fake accomplishment report, dinodoktor. Yan po yung example lamang kung paano po binabalasubas ang pera para sa flood control na dapat po ay imbestigahan ng committee ito sa susunod po ng mga hearing. By the way, isang Ryan Altea ang nagpakilala dito kay Mr. Gerald Pakanan doon sa isang proponent. So, ibig sabihin ito, si Mr. Altea ay well-connected na ngayon po ay na-promote pa. Ang daming kalokong ginagawa, na-promote at siya po ngayon ay isang direktor sa main office. Maraming salamat, Mr. Chair. Thank you, Senator Tulfo. For the record, that's 3 minutes. Oh. Before I continue, let me acknowledge the arrival of our Senate President Pro Tempore, Jingo Estrada. So let's continue with Senator Erwin Tulfo. 2 minutes. Thank you, Mr. Chair. Thank you. 545.64 billion pesos of flood control. This is nothing less than a grand robbery of our nation. Sa salitang kalye, pagnanakaw to the max. DPWH officials, contractors, and their cohorts in public office need not explain anymore because we already have an answer why year after year flood waters still drown our communities while their bank accounts are flooded with taxpayers' money. Bago pa man may sakatuparan ang isang proyekto, hinihinga na po ng 20 hanggang 25% na komisyon ang mga kontratista, masaklap po ng ilang mga politiko. Yan po ang dahilan kung bakit substandard o palpak ang mga proyekto at karamihan ay ghost projects na. Ang sistemang ito dumadaan mula sa politiko, undersecretaries, regional director, district engineer hanggang sa project engineers. At sa bawat opisyal na dadaanan pa ng flood control project na ito ay nakakaltasan pa ito ng 2 hanggang 5%. Halimbawa, kung ang proyekto ay pinondohan 100 milyon, nasa 40 to 30 milyon na lang po ang halaga nito pag nagawa na dahil sa mga komisyon o kickback simula sa itaas hanggang sa ibaba. At kadalasan ay ghost project na lang ang flood control. Let me ask, sino-sino ang kumita habang libu-libong Pilipino ang nalulunod sa baha? Mr. Chair, we cannot hide behind technicalities anymore. Names must be named, heads must roll. The Filipino people are tired of endless excuses and lies
while corruption continues to thrive. Ilan sa mga government projects ng DPWH ay sila mismo ang gumagawa o tumitira nito na kung tawagin nila ay in-house construction. At ang resulta ng in-house construction na ito ay ghost projects nga. Ilan kasi sa mga opisyal dyan ay mga kontratista o di kaya mga construction company. Ito ang dahilan kung bakit napakaraming mga bilyonaryo at bilyonarya sa DPWH na nagmamayari ng eroplano, daan-daang milyong halaga ng mansyon sa mamahaling subdivision sa Metro Manila. May kasama pa pong kasino. At kapag natalo sa kasino o sa sabong, hindi niya nararamdaman kahit milyon ang talo. This committee, Mr. Chair, must not only expose the truth, but also ensure that those guilty are punished, whether they are past or present officials, contractors or protectors in higher office. Kung may nakinabang dito, hindi po ang bayan, kundi ang mga magnanakaw sa pamahalaan. And today, this Blue Ribbon Committee, Mr. Chair, shall make sure that this is the day of reckoning. Tamaan na po ang tamaan, kaibigan, kasamahan, kamag-anak o matataas na opisyal. Justice must be served. Maraming salamat, Mr. Chair. Thank you, Senator Erwin. Sabi mo, names must be named. Sana sinabi mo na yung mga pangalan ng mga politiko eh. Pero may oras ka pa naman, maya-maya ng konti. Kung may listahan ka dyan, banggitin na natin lahat ang mga dapat banggitin. May I now recognize Senator J.B. Ejercito for his opening statement. Thank you, Mr. Chair. This will be very brief. Of course, we would want to start with the questions already and see clarification already. Sa nakikita ko po, Mr. Chair, na pag-usapan na po, nabanggit niyo po na 350 billion ang taon-taong budget, pero parang hindi ho natin nakikita. We cannot fight nature, but doon po mga flood control projects, dapat sa lalong madaling panahon, dapat na ilalabas ka agad ang tubig. Yun po ang importante. Ang katanungan ko lang po, doon sa 350 billion, saan po ba ito napupunta? Yan ang gusto natin malaman. Nasusunod ba yung master plan kung meron nga ba? Pero simple lang po ang aking analysis, Mr. Chair, sa 350 billion, nabanggit ninyo kanina, yung flood-prone provinces, areas, may mismatch po kung saan napupunta yung bulk ng mga proyekto na flood control. Mr. Chair, kung hindi nasusunod ng flood ang ating pong master plan, kung pinaghahati-hatian ng bawat distrito ang flood control management, ang mangyayari po niyan ay patsi-patsi po talaga ang ating proyekto. In flood-prone areas like Central Luzon, magmula Tarlac, Pampanga, Bulacan hanggang Metro Manila, ang kailangan po natin dyan ay mga floodways, spillways, water impounding areas, and strategic pumping stations para talagang mailikas o imalabas ang tubig. Pero kung panay slope protection, drainage improvement at iba pang maliliit na program na proyekto lamang ang ating makikita, ay hindi natin talaga mahanapan ng mabibigyan ng solusyon ang pagbabaha. Siguro simple lang, Mr. Chair, tayo po at yung mga opisyal, hindi ho tayo biktima. Ang nakakaawa, yung mga biktima na pagbabaha na pinaghirapan po nila, sasakyan, motorsiklo, refrigerator at lahat na kanilang pong pinaghirapan ay taon-taon, kung hindi ako nagkakamali, pangatlong taon na tayo nung mula akong nakabalik. 3 taon na itong inaano ng ating majority leader. Siya po yung nagagalit na rito dahil siya po yung taga Bulacan. Pare-pareho ang issue, pare-pareho ang sagot. Yun lang po, Mr. Chair. Pag po pinaghati-hatian, patsi-patsi po talaga. Yung tubig po, hahanap ng lulusutan at lulusutan. Yung hindi po buo ay talagang magbabaha pa rin. Maraming salamat, Mr. Chair. Thank you, Senator JB. I forgot the tradition. I'm sorry, I am a neophyte senator. I am guided by the tradition that the ex-officio officers should first be given priority in their opening statement. So I call on the majority leader, Joel Villanueva. Thank you to our principal and
siguro with that, the majority leader and the SPPT would get additional 30 seconds, Mr. Chairman. But kidding aside, Mr. Chairman, may I just direct the attention of everyone to the screen? Maikling-maikli lang po ito. We can play this video, please. Hindi tama, palpak ang ating flood control program. Meron po tayong 183 billion na budget ang DPWH alone. Hindi kasama ang DENR, hindi kasama ang ilang ahensya ng pamahalaan. And yet, tingnan nyo, dito sa Bulacan, about 1.7 billion. Pero halos lahat ng towns, lubog. Dito sa Kalumpit, lahat ng barangay, lubog. Dun sa Hagonoy, lahat ng barangay, lubog. Mr. Chairman, ito pong video na ito ay hindi ngayong taon, hindi nung isang taon, kung hindi almost more than 2 years ago, Mr. Chairman, August 1, 2023. Kasama po dun sa video na yon yung aming gobernador, Governor Daniel Fernando, Mayor Lem, na Kalumpit, Bulacan. And just recently, the President went there. Kasama pa rin si Governor at si Mayor at nakita pa rin, Mr. Chairman, na wala hong nangyayari and it's getting worse. Another video that I'd like to share, Mr. Chairman, can we play the next video? Very short lang, Mr. Chair. Si Senate Majority Leader Joel Villanueva gigil na gigil dahil drawing lang umano ang napala sa apela nilang proyekto kontra baha. Gayong may 183 billion pesos na pondo ang DPWH ngayong taon. Nagpondo po ako ng feasibility study. It took them 2 years bago magawa yung feasibility study. After na magawa yung feasibility study, ginawa ba? Hindi po. Ngayon ba ginagawa? Hindi din. Pero bukod sa flood control budget, meron ding flood mitigation at foreign assisted project funds ang DPWH na pag pinagsama-sama, papalo sa 280.6 billion pesos ngayong taon at 265 billion pesos sa 2024. Mr. Chairman, August 9 po yan, 2023. 2025 na po ngayon, Mr. Chairman, at nakakalungkot po, Mr. Chairman, dahil sabi nga po ni Senator JV, 3 taon na po na para ho akong sirang plaka, paulit-ulit ho dito. And that's why I thank you, Mr. Chairman, for calling this hearing because I know that a lot of people, especially our people from the great province of Bulacan, are expecting results. Last na po, Mr. Chairman, meron pa pong isa na binanggit tayo dito sa bulwagang ito, if we can play it. Just few seconds. Abang hinihintay po, Mr. Chairman, just to put on record, 2023, ang daily budget, and this is just DPWH alone, at binanggit po ito kanina ni Senator Bato de la Rosa. In 2023, just DPWH alone, 1.079 billion a day budget. A day budget. 2024, DPWH alone, 1.342 billion pesos a day budget. 2025, this year, Mr. Chairman, 1.377 billion pesos a day budget. A day budget, DPWH alone. In the NEP for this coming 2026, in the NEP, 1.08 billion pesos a day again in the DPWH alone, Mr. Chairman. Can we play this video, please? Management, national government and budget. Ngayong taon po, 2024, mas mataas po ang inilaan na budget ng Kongreso para sa DPWH alone. Dito po sa flood management, nasa 1.35 billion kada araw. Meron po ang DENR, meron din po ang MMDA, meron din po ang Pag-asa, meron din po ang Climate Change Commission. Aabutin po ito ng 1.44 billion kada araw. Hindi na po band-aid solution ang ating kailangan. Hindi po natutuwa yung mga kababayan natin na dinadala natin sila sa evacuation center. Kahit may dala po tayong relief goods, hindi na po sila natutuwa. Di naman po nila gustong pumipila lagi para makakuha ng relief goods, Mr. President. Wala na pong gusto na pumipila para makatanggap ng relief goods. Ang gusto nila, solusyon. Hanggat wala po tayong klarong solusyon o master plan, mananatili po itong anli baha.
Pero hindi po only ang resilience ng ating mga kababayan. Hindi po only ang ating pondo. Hindi po only ang buhay ng ating mga kababayan. Mr. Chairman, July 29, 2024, ang privilege speech na yan. Mr. Chairman, I can go on and on. I have few more videos to show pero hindi ko na po i-show lahat, Mr. Chairman. Alam po ni Secretary Bonoan yung 3 beses na mga pagdinig dito. Tinalakay namin yung assessment, tinalakay namin yung paggawa ng feasibility study. Ang sakit lang, Mr. Chairman, is that for the past 4 years, 1 billion a day DPWH budget lang for flood control. And hindi ko alam, Mr. Chairman, kung paano natin kayang harapin yung taong bayan na gigising sa umaga, lulusong sa baha, magtitimpla ng kape. Aalis ng bahay nila, lulusong sa baha para magtrabaho. Babalik sa bahay nila, lulusong ulit sa baha para magtrabaho. At wala pa hong bagyo yun. At ginagastusan ng 1 billion a day for the past 4 years. Tama po ang Pangulo, dapat i-review ang mga flood control program ng ating pamahalaan, panagutin ang mga may sala sa baha. Mr. Chairman, dear colleagues, ako na ho yung makikiusap personal muli sa 3 taon na ito na may mangyari na po sa ating mga ginagawa dito dahil uulitin ko, hindi ho only ang pasensya ng ating mga kababayan. Maraming salamat, Mr. Chair. Thank you, Senator Joel. The next is Senator Jingo Estrada, Senate President pro tempore. Thank you, Mr. Chair. I will just waive my opening statement, but I would like just to ask one question. Are the contractors that were invited by this committee present? Are all of them present here? I think 11 responded, but only 7, according to the Director General, managed to send representatives. Why? What happened? Karamihan sa kanila, Senator Jinggoy, nagkasakit lahat. Iba siguro ni nervyos. Sana So, Mr. Chair, with that, I move that we subpoena them for next hearing. Ano ng motion, Senator Bato na... So I will just waive my opening statement so we can proceed with the questioning of these officials concerned. Mr. Thank Chairman, you, just a quick intervention to the subpoena. May I recommend to our the Senate President pro tempore to subpoena the owners of the corporations, not merely representatives. Kasi na subukan na natin dito yan, pag representatives, wala hong isasagot ho yan. So doon po sa General Information Sheet, the Articles of Incorporation, nakasulat ho doon sino may-ari, papuntahin ho yung may-ari at presidente ng kumpanya. I so move. Yes, I agree with the suggestion of Senator Gatchalian. I second the motion. As practicable, let us invite the owners, the head, the most responsible officer of the corporations involved. Pero kung halimbawa talaga namang may legal excuses, ang ipadadala nila somebody who can bind the corporation, yung makakasagot din sa atin, to be practical. So, I will now call Senator Mark Villar for his opening statement. Thank you, Mr. Chairman. Very short lang, I just like to express my support to the committee dahil napaka-importante po ang layunin ng ating hearing ngayon dahil kailangan natin malaman kung ano nangyari, kung anong dapat gawin para ma-maximize yung budget sa flood control. Ang Pilipinas po ay napaka-prone sa baha. In fact, just this month, nung nakaraang buwan, nagkaroon tayo ng bagyo at halos 3 milyong pamilya ang apektado. So, base po sa karanasan ko bilang Secretary ng Public Works, napaka-importante po ang master planning sa flood control. Kasi pwede mong ayusin isang section at bibilis yung daloy ng tubig, pero pagdating sa ibang section na walang flood control, maiipon yung tubig, mas lalala yung baha sa ibang areas. So, napaka-importante po na magkaroon tayo at suportahan natin ang mga master plan flood control projects. And there are master plan
I am aware, may mga master plan talaga sa DPWH. Some of them are foreign-funded master plan. Some of them are each floodwater basin na may master plan. So, importante po, para sa akin, yung pondo ng taong bayan ay dapat nakatutok sa mga master plan projects ng DPWH. And of course, on the issue of yung mga substandard, of course, we have to push for more accountability sa mga projects. Dapat dagdagan pa yung mga measures natin para hindi na maulit yung mga substandard projects na nung nagkaroon ng inspection si President Marcos na may nakita siya mga substandard, ay yun ang kailangan natin solusyonan sa lalong madaling panahon dahil that's very unacceptable that we have substandard projects. So again, maraming salamat po, Mr. Chairman, and of course I'd like to thank all those who are joining us today for this committee. Thank you, Senator Mark. I now call Senator Gatchalian. Maraming salamat, Mr. Chairman. Kami rin po sa Valenzuela, hindi rin po kami ligtas sa pagbabaha. Noong 2024, kami rin po ay nagkaroon ng halos 2,000 na mga evacuees dahil binaho kami sa Bagyong Karina. This year, another 2,000 rin po dahil binabaho kami ulit. At sa pag-ikot ho namin sa iba't ibang parte ho ng ating bansa, katulad po sa Bulacan, sa lalawigan po ng ating majority leader, sa Kalumpit at sa Hagonoy, ganun rin po ang nararanasan ho nila. Hindi lang isang beses, hindi lang dalawang beses, napakatagal ho, dekada na yung nararanasan ho nila sa baha. At kaya ho ang aking pakiusap kay Secretary Bonoan, dahil nandito ho siya, this 2026, hindi na ho pwedeng business as usual. Hindi na ho natin pwedeng ulit-ulitin yung ginagawa ho natin sa loob po na napakaraming taon na. Nakita ko ho, this 2026 budget, meron na naman 274 billion pesos for flood control. Hindi ho kami magdadalawang isip, i-zero ho to at ilagay na lang ho sa mga eskwelahan kung ang itong flood control ay magiging ampaw lang na flood control at hindi ho magiging epektibo. Dahil kung gagastos ho tayo ng 274 billion sa ampaw at hindi epektibong proyekto, ilagay na lang ho natin sa paaralan dahil yan po yung aming pinaglalaban ni Senator Bam Aquino para po makumpleto na ho natin mga pagkukulang ho natin sa ating paaralan. Sa loob po ng 5 taon, from 2022 to 2025, dumastos na po ang gobyerno ng 1.4 trillion pesos in terms of flood control projects. 1.4 trillion pesos, 1/6 of our budget pumunta ho sa flood control projects. Pero wala hong nakikitang resulta at hindi nararamdaman po ng ating taong bayan. Kaya ang aking pakiusap po kay Secretary Bonoan, tama na ho yung paulit-ulit na problema dahil nasasayang po yung ating pera. At ang tao mawawalan ng tiwala at kumpiyansa sa pagbabayad ng buwis. Kung makikita ho lang nila na yung binabayad nilang buwis, pupunta lang po sa mga ampaw at hindi epektibong project. So mamaya, Mr. Chairman, meron po akong mga nakitang mga problema sa pag-award nitong mga proyekto at ipapakita ko na lang ho mamaya, Mr. Chairman, sa ating pagdinig. Maraming salamat po. Thank you, Senator Win. Let me acknowledge the arrival of the gorgeous Senator Amy Marcos. As usual, late ka na naman. I now call on Senator Bongo for his opening statement. Sir. Salamat, Mr. Chair. I fully support the objectives of this hearing. I want to commend our chairperson, Senator Rodante Marcoleta, for prioritizing this important issue before us. I agree with as Vice Chairperson of the Senate Committee on Finance and Vice Chairperson of the Senate Blue Ribbon Committee. I agree with Senator Gatchalian. Babantayan po namin itong budget for 2026. At bilang chairman ng Committee on Health, di na po bago sa ating bansa ang paghagupit ng mga bagyo at hindi na rin po bago sa atin ang pagbaha. Pero Mr. Chair, I share the observations that despite billions of pesos for funding for flood control projects, flooding becomes worse,
mas lalo pang tumataas at yung mga lugar na dating hindi naman kadalasang binabaha ngayon ay binabaha na rin. Taon-taon, pataas ng pataas ang budget para sa flood control pero pataas ng pataas rin po ang pagbabaha. At yung baha dyan sa PGH, pakita lang yung picture, hindi po na-address. Sana bigyan po ito ng priority ninyo. Mas malapit naman po ito sa atin at mas nakikita nyo. Yung pondo po sa health is less than triple ang budget ng DPWH kumpara sa health. At tuwing nagbabaha po ay hindi lamang nakaka-apekto sa mga pagmamayari at kabuhayan ng ating mga kababayan, nilalagay nyo rin po sa alanganin ang buhay ng mga kababayan natin na biktima ng bagyo. I am also particularly concerned the reports of increasing number of leptospirosis cases overwhelming our hospitals. Sa kaikot ko sa mga hospital, sila ang binabaha. Pero yung budget ng health sa ngayon, halos triple ang budget ng DPWH kumpara sa health. 880 billion ang DPWH, 313 billion lamang po ang para sa health. Sana ilaan na lang po ang pondo na mapapakinabangan po ng taong bayan para sa health sa pagtatayo at pag-upgrade po ng mga hospitals, medical assistance at PhilHealth benefits. Mas baha nga sa mga hospital ngayon, hindi naman na-address until now. At I agree with our majority floor leader, noong August 9, 2023 pa lamang ay nanawagan na tayo sa DPWH. Pakita ko lang po sa screen yung video nung hearing, no? Ito. Then, ang hiningi lang po natin ay accomplishment report nyo dito sa mga taong ito. And can you submit to the committee a copy of your master plan for your flood control programs? At gusto nating malaman kung wala ba talagang na pondo dito na inilaan nyo po sa ilang taon na patuloy nyong pinupondohan at tumataas pa. At pangatlong tanong ko po, can you submit your prioritization in implementing flood control projects? That was August of 2023. More than 2 years ago na po yan. At pinaalalahanan natin kayo, dapat ilagay ang flood control sa lugar na may madalas binabaha at maproteksyonan na tao. Ang tanong natin, bakit doon nilagay sa walang tao, may flood control pero walang pinoproteksyon ng tao, walang kinokontrol na baha? Napapansin ko po sa taas na nilalagay po itong mga flood control sa walang tao at walang pinipigil na baha. Sana po inilaan na lang po ito sa mga importante pa nating mga proyekto. At ngayon rin po, sinusuportahan natin ito, lalong-lalo na po sa mga issues ngayon. I also co-authored Senate Bill number 783. Ang panukalang batas na ito ay ipagbawal na pumasok sa anumang kontrata ng gobyerno mula sa national level hanggang sa LGU level ang mga kamag-anak ng government officials hanggang sa 4th civil degree of consanguinity and affinity. To the DPWH, ay dapat po ayusin nyo po ang inyong master plan. Matagal na po yan na hinihingi natin, pero after ilang taon, nandiyan pa rin po itong mga flood control. Ang bagyo po, hindi natin kayang pigilan. Pero ang labis na pagbaha, pagkawala ng kabuhayan at buhay, kaya po nating magawa ng paraan. Ang korupsyon, kaya nating pigilan. The flood problem demands the unwavering attention of the government. Let us make corrupt officials accountable. I call upon everyone here as today to carefully deliberate, draw upon expert insights, and work together for a solution to resolve this matter. Maraming salamat po, Mr. Chair. Mamaya na po magtatanong. Thank you, Senator Bong. Before I call on Senator Bam, let me just make a clarification. The amount of 545 billion mentioned by the President, budget for flood control, are the ones which he believed awarded to the 15 contractors which he identified last August 11.
The actual budget for flood control projects between July 2022 up to May 2025, per the report submitted by the Legislative Budget Research and Monitoring Office of the Senate, is 849 billion pesos. That having been clarified, I now call Senator Bam for his opening statement. Maraming salamat, Mr. Chairman. Magandang umaga sa ating lahat. Unang-una, Mr. Chairman, we support the investigation of the flood control dito po sa ating bansa. Sabi ko nga nung isang araw, hindi tayo flood control, flood out of control na po yung nangyayari. 1.4 trillion, nabanggit ni Senator Gatchalian, no? In the last 15 years, paiba-iba pa po yung numero, no? Maganda rin po siguro malaman natin dito sa ating komite kung magkano nga ba talaga yung ginagastos. Ngayon po, pataas ng pataas, 800 billion na po ang nabanggit ni Chairperson Marcoleta. Maganda pong malaman natin yan. On the first day of session, nag-file rin po tayo ng resolution number 28 to investigate flood control, but this was referred to the Committee on Public Works. So I welcome this investigation. Nung panahon po ng kasagsagan ng habagat, pumunta rin po tayo sa Macabebe, sa Pampanga, at doon po tayo nakiisa sa mga kababayan po natin doon, hanggang tuhod, hanggang bewang, hanggang dibdib, no? Papunta pong Masantol, mula pong Macabebe, pataas ng pataas po yung tubig. Doon po sa kanila, ang sinasabi nila, kami po dito kailangan ng malaking pondo talaga, no? In fact, may JICA project, may Korean project po doon, at malaking proyekto po yun. At yung isang tanong ng mga opisyal po doon, sa mga lugar na talagang flood prone, parang kulang po yung naibibigay. Pero sa mga lugar naman na parang wala namang baha, bakit merong mga flood control? Yun o siguro yung isang magandang malaman po natin. Yung isa pa, yung flood control, ano po ba talagang ibig sabihin nito? Ito ba'y dredging? Ito ba'y pagbuo ng bagong infrastruktura? Ano ba talagang ibig sabihin ng flood control para malaman rin po ng taong bayan kung bakit ganyang kalaking pera ang ginagastos ng bansa po natin kahit yung resulta naman ay parang tuloy-tuloy pa rin yung pagbaha. Nais ko lang pong dagdagan yung binanggit ni Senator Gatchalian pagdating po sa classroom. No? Marami po sa amin sumuporta dun sa hearing on classrooms. Yung kakulungan po sa classroom ay di hamak maliit pa sa flood control budget ng taong ito. Yung sinasabing 50 years to do, 50 years to accomplish, or 5 years to accomplish, sa totoo lang po, mas maliit pa yun kesa sa buong flood control budget ng isang taon. No, Mr. Chairman, yung 350 billion or 500 billion na binibigay sa flood control, mas malaki pa po yun sa kailangan natin sa lahat ng classroom na kakulungan sa ating bansa. Kaya kung dito po sa ating hearing at pagkatapos po nito sa budget ay mabawasan ang mga ghost project o mabawasan yung mga flood control na hindi naman kailangan, ako po sumasang-ayon sa Chairman of Finance na ilagay na lang ito doon po sa ating classrooms na alam nating may makikinabang kaagad. Ito pong habagat, 4,000 ang classroom ayon po sa DepEd ang naapektuhan. 732 ang nawasak, 726 yung major damage, 2,600 yung minor damage. Sa lahat po ng mga classroom na yan, ang pinaka-apektado po ang ating mga kabataan. At siguro po bilang panghuling statement, gusto ko lang pong ulitin, ang lalaki ng mga perang ito. Billion-billion, trillion-trillion, ang lalawak, ang lalaki, pero sa kaduluduluan ng lahat po, pag nababaha, ang pinaka-vulnerable po sa atin, ang pinaka-naapektuhan. Mga magsasaka, mga trabahador, mga workers po natin, mga estudyante, mga kabataan, mga kababayan po natin na kailangang gumising araw-araw, magtrabaho at lusong pa rin sa baha. No? Yan po yung pinaka-apektado dito po sa problema ng baha. Kaya suportado po natin ang komite at ang investigasyon pong ito para malaman natin saan ba talaga napupunta ang bilyones na nakalagay sa flood control budget. Maraming salamat, Mr. Chairman. Thank you, Senator Bam. The last for the opening statement is Senator Amy. Yes, thank you very much. And with apologies to our chairman, inasikaso ko muna yung mga barangay at mukhang
ihahabla na naman sa Korte Suprema ang kanilang eleksyon. Ganun pa man, andito ako, pinagpilitan na makahabol. Unang-una, tulad ni ex-Secretary Mark Villar, pinagpipilitan ko, alam na ni Secretary Bonongan ito, itong master plan, hindi naman tayo nag-uumpisa sa wala. Kasama po kayo noong 1978 doon sa Metro Manila Flood Control. Alam natin, noong panahon ni GMA, meron na naman, kasama na naman sina Architect Palafox doon sa flood control tungkol naman sa Ondoy. Kaya't alam natin na tumataginting pa rin yung Parañaque Spillway at yung mahiwagang dredging ng Laguna de Bay na kahit kailan sa 1.4 trillion na ginagastos natin ay hindi napopondohan. Ang laki ng aking inggit sa iba't ibang bansa na kalapit natin sa climate change efforts nila na pangkalahatan ng Singapore na meron ng barrage, meron pa silang Long Island Plan at meron naman ang Malaysia, ililipat ng buo ang kanilang capital na forever flooding sa Putrajaya, bagong lungsod. Ang Indonesia, talaga naman sikat dahil sa kanilang green infrastructure, ang kanilang community building against climate change, ang kanilang river rechanneling and maintenance. Saan naman yung ating new technology, saan atin ang long-term plan? Kung sasabihin may National Flood Control Plan, parati naman na uuwi sa unprogrammed. Huwag naman tuloy ang gawin yan. Nakikita naman natin at siguro kailangan pansinin, ikalawa, ang National Flood Control Budget nag-umpisa sa 2025 sa 368 billion, nakita naman natin sa 2026, 275 billion na lamang. So, ibig sabihin, ang laki ng agwat kapag hindi pa dinagdagan yung congressional insertions. Ibalik sana natin sa talagang kinakailangan natin at tunay na bigyan diin yung mga master plan. Put your money where your mouth is, ika nga. Ikatlo, ibig ko lang dagdagan yung sinabi rin ni Senator Win tungkol sa 15 na pinangalanan ng ating Pangulo ng mga kontratista sa flood control. Alam naman natin, dun sa 15 yon, siyam pangalan lamang. Iba ang business plan po nila, hindi naman sila nagpapatayo ng anuman, hindi sila nagpa-flood control. Ang tunay, siguro ang karamihan doon sa 15, nagpapaupa lamang ng lisensya. Alam naman natin yan. Hindi naman sila totoo o tapat na kontraktor, kundi talagang merong mga AAA, quadruple A na mga lisensya, tapos for a fee, pwede mong hiramin. Ika nga. Siguro panahon na sabi nga namin ni Chairman to pierce the corporate veil of such corporations as Legacy, the various saints that are included who are hardly saintly in their behavior, and finally come to the reality that these contractors are not building anything, least of all flood control. Maraming salamat po. Thank you, Senator Aimee. I acknowledge the presence of Senator Minority Leader Tito Soto. And for your statement also, sir. Okay ka na? If you are ready. No, I'm here to listen, Your Honor. Okay. Thank you, Mr. Chairman. Incidentally, the Secretary of the DPWH intimated his desire to make a short statement. Sir, you have the floor. Thank you very much, Mr. Chairman. Mr. Chairman, Your Honors, good morning. The Department of Public Works and Highways welcomes this opportunity to clarify and present the facts regarding the data on completed flood control projects submitted by the department to the Presidential Management Staff, which became the basis for the Sombong sa Pangulo dashboard launched by the President on August 11, 2025. As reported, the Department of Public Works and Highways has recorded a total of 9,855 completed flood control projects between July 2022 until May
of 2025. Of this, around 3,709 projects amounting to approximately 183 billion were actually started as early as 2020 and 2021 and only reached completion within the reporting period. This represents the continuity of multi-year efforts. We recognize the concern raised by the President during the launch of the Sumbong ng Pangulo last Monday that while thousands of projects are reflected as completed, our citizens continue to experience recurring flooding. This is not a contradiction, but a call for deeper accountability. Flood management is a complex and continuing challenge shaped by land use, siltation of rivers, climate change, and importantly, by the quality of project implementation at the local level. In fact, delegated authority for projects up to 150 million rests with district engineers, which makes proper oversight and accountability all the more critical. In response, Mr. Chairman, I have directed the Bureau of Quality and Safety and the Internal Audit Service to deploy inspection teams. These teams are already on the ground in Regions 3, Region 4A, Region 4B, Region 5, and Region 7, validating and ensuring compliance. We have also begun instituting personnel reassignments and replacements in highly suspicious district engineering offices to safeguard the integrity of project implementation. We assure this committee and the Filipino people that the DPWH will fully cooperate in this inquiry. We are committed to validating the data, strengthening our monitoring and evaluation systems, and ensuring that every peso of public resources truly translate into real, tangible protection of our communities against floods. Maraming salamat po, Mr. Chairman. Thank you, Mr. Secretary. We will begin the initial questioning from members. Ako na muna. Mr. Secretary, as already said by some of my colleagues, they are, I think, worried about the existence or non-existence of a master plan, an integrated, comprehensive master plan that will finally solve the problem of flooding in this country. Do we have that? Mr. Chairman, let me qualify. In the Philippines, we have recorded 18 major river basins. 18 major river basins. These are the rivers that would transcend not only in a locality, but transcends provinces and regions, for that matter. We understand that, Mr. 18. Secretary. We understand that. We have 18, Mr. Chair. Even if we have 100 river basins. Yes. Until and unless you are able to present a master plan that will integrate these river basins, you will be going nowhere. That's you will accept that. Yeah, I accept, Mr. Chairman. Let me begin by asking you, in executing all these flood control projects, did you ever, either your district engineers or regional district offices ever coordinated with the River Basin Control Office? Yes, Mr. Chairman. Let me explain a little bit. The answer is, the question is answerable by yes or no. There is a different... Have you ever coordinated with this obscure office called River Basin Control Office? I will explain to you why I'm asking this. It has a very, very significant relation to the subject matter of today's inquiry. Yes, Mr. Chairman. This River Basin Control Office was created by Executive Order 510. Kung nabasa po ninyo ito,
sa Section 2, Paragraph B nitong executive order na ito pala yung mandato nitong maliit na opisinang ito which is attached to the DENR. Together with the Department of Public Works and Highways and the National Disaster Coordinating Council, develop a national master plan for flood control by integrating the various existing river basins and developing additional plan for components as needed. Isipin po natin, kaya sabi ko po sa inyo kanina, kahit 100 river basin ang babanggitin nyo sa amin, until and unless they are integrated with one another, which is the mandate of this office, walang mangyayari. Bakit po in the entire equation, in the entire continuum of this problem, bakit hindi man lang nagsasurface itong opisinang ito? Where is it? And why is it? Siya pala yung merong mandato. Ngayon lang natin nalaman. Hanggat hindi po kayo nagko-coordinate, hindi po kayo pala yung regulator. Meron pang isang executive order number 816. Sabi po niya rito, referring again to the River Basin Control Office. Whereas, sabi niya, the integration and harmonization of various government mandates and resources. Kasama na po kayong lahat dyan. In the provision of safe and clean water supply and effective flood control management for the entire country is emphasized in the medium-term development plan. Ang laki pala ng mandato nitong opisinang ito. Bakit po, Mr. Director General, did we invite the representative from this office? Kumbaga, yung palang susi ng lahat ng ito. Gawa na kayo ng gawa ng project, DPWH. DBM, bigay ng pundo. Pero yung opisina na mayroong pananagutan na nai-integrate, i-connecta lahat ng inyong ginagawang flood control. Natutulog pala, hindi pala nyo kinukonsultan, hindi pala kayo magkakakilala. So talaga pong walang mangyayari sa lahat ng project. Dito po, matibay na po ang kawalan po ninyo ng coordination dito. Bakit po nagkaganon, Secretary? Why is it that we have already seen, as of today, there is no semblance of coordination with this office? Why? Unfortunately, Your Honor, I think this is one of the challenges that we have to face. I'm not about to ask you about the challenges. We have. Yeah, the coordination actually. We have challenges. The coordination seems to be not really in the right one, Mr. I admit, Mr. Chairman, that we have not had any significant coordination at this point in time. There was no coordination at all. We started from the wrong foot. Kaya po pala ganito ang nangyayari. In the next hearing, we would like to know from this office, bakit po sa kabila ng lahat na ito pala ang kanyang pinakamandato, hindi niya nakuwang i-coordinate sa DPWH, sa DBM, and all agencies na may kinalaman para solusyonan ang pagbaha sa bansang ito. Siya yung nawawala sa the entire question. Kasi po, Mr. Secretary, itatanong ko pa sa kanya sana kung nandito siya. How do you classify the rivers in this country? Meron tayong national rivers, meron po tayong municipal rivers. Is that correct? That's correct, Your Honor. We have 18 major river basins, as I initially pointed out. We have 403 principal rivers all over the country, and I think we have more than 4,000 small rivers, tributaries to the principal rivers. Not mentioning actually, of course, Mr. Chairman. Yes, Mr. Secretary, this is important because one by one, we will be able to look into the significance why we're supposed to see the difference between the national and the municipal rivers. Yes, Mr. Chairman. Yung mga national rivers po, ito yung jurisdiction ng national office. Yeah. Am I correct? Correct, Mr. Chairman. Yung municipal rivers,
Ano po ang, di ba LGU ito? That's correct, Mr. Chairman. Ngayon, ito po yung pinanggagalingan ng katakot-takot na corruption. I will tell you, palagay ko, alam mo na rin naman ito. Kung minsan po, at pangkaraniwan, hindi lang minsan, pangmaramihan na to, para sa ganon, makakuha sila ng project. Kasi wala namang project ang LGU. Wala siyang pondo eh. Ang gagamitin po nila na project, sasabihin niya, tributary to a national river. Kasi pag ginamit mo na tributary siya sa national river, kinokonekta mo siya doon eh. Makakakuha siya ng pondo eh. Tama po o hindi? Ako po, Mr. Chairman. Yun pong, there are two kinds of flood control projects. One, those with feasibility studies. Tama po. Tama po, Mr. Chairman. And those without feasibility studies. Tama rin po, Mr. Chairman. Dito po sa may feasibility studies, Mr. Chair, Mr. Secretary, yung request for funding normally comes from the Unified Program Management Office, Flood Control Management Cluster, UPMO, FCMC. That's correct? Correct, Mr. Chairman, yes. The amount of the project is more than the jurisdiction of regional directors. Hence, public bidding is in the central office. That's correct. That's correct, Mr. Chairman. Most of this funding are ODA funds, usually from the ADB. From various lending institutions, Mr. Chairman, not only with ADB. Yes. Correct, Mr. Chairman. Marami, but usually ADB din pinanggagalingan. Di ba? UPMO is headed by Yusek Emil Sadain. Yes, Mr. Chairman. Yes, sir. Thank you for your presence. FCMC is now headed by Director Ramon Ariola, Mr. Chairman. the third. The third, yes, sir. Yung without feasibility study, Mr. Chair, paano po yung request for funding? How does it start? It starts with, I can only explain, Mr. Chair, when it is included into our National Expenditure Program proposals. No? These projects would have undergone some prioritization at the provincial level, and then it has to be elevated to the regional development councils. And it will form actually the regional project proposals. From the regional project proposals, they will call out the priorities that will be equivalent to the allocated allocation for each engineering district or legislative district, Mr. Chair. Yung source nito, Mr. Secretary, is the regular fund. Tama? Yes, Mr. Chair. As opposed to the projects with feasibility, ODA funds yun eh. ODA funds yun, Mr. Chair. Ang basis ninyo sa request for funding is Department Order Number what? Department Order Number 23, Series of 2015. Am I correct? You're correct, Mr. Chair. Kasi po, Mr. Secretary, kaya po natin iniisa-isa ito para maintindihan nating lahat. Meron pong jurisdictional amount kasi. Yes. Yung district offices, district engineers offices, 100 million. Tama? 150 million level nila, Mr. 150. Chair. 150 million, Mr. Chair. O yung regional district offices? Above 150 up to 400 million, Your Honor. National offices above what? No limit, Mr. Chair. No limit. Pero lahat po ng ito, Mr. Secretary,
either ito po ay prosecuted by District Engineer's Office with the threshold amount as you have stated, regional district offices with the threshold amount, and national offices with unlimited amount. Lahat po ng mga contractors nito are required to have the SLCC. Am I correct? That's correct, Your Honor. SLCC is single largest contract completed, That's correct, Your Honor. which is based on the new government procurement plan or law, RA 12009. Tama po? Tama po, Your Honor. Meron po kayong implementing office. Ito yung UPMO, FCMC. Pagkatapos sa ilalim po nito, meron kayong project director. At pagkatapos meron pang project managers, may project engineers. That's correct, Your Honor. Sigurado po ba kayo na lahat ng mga projects na na-execute merong SLCC? Your Honor, these are foreign-funded projects. And most of the factors, Mr. Chair. Actually, Mr. Secretary, yung sinasabi mong strict guidelines, that's debatable kasi ito nangyayari ito, this is an open secret. Halimbawa, doon sa isang flood control project na meron ng feasibility study, may mga enterprising congressmen. They will request that these projects be implemented by the District Engineering Office. Sa mga nakaraan GIA natin, makikita mo yan. For example, the project is budgeted for 500 million to 1 billion pesos. It will be divided into several small projects, say 50 million to 100 million each. Kaya makikita mo, as observed by the President, bakit ay kakanyang
Pare-parehong 100 billion, 100 billion, 100. Para bang there are 2 or 3 or even 10 major projects, flood control projects na talagang ang para bang parehong-pareho yung cost eh. This is impossible. Kaya lang talagang binrake mo na dun sa ano eh. May break up na kasi. Kailangan talaga eh. Kaya pagpaparti-partihin na lang sa 100. Kasi ang ano dito, Secretary, alam mo naman ito eh. Para sa ganon, yung congressman, maibigyan nyo doon sa favored contractor. Magagawa natin ito. And we can prove this. This office will just ask, for example, from the Office of the Undersecretary for Planning and PPP Services, Yusek Cabral yata ito, sir. Your Honor, yes. Kapag na-request po ng Blue Ribbon Committee, sino-sino yung katakot-takot na mga congressmen na palagi na lang nagre-request ng funding sa nature. Dito po lalabas lahat ito eh. Makikita po namin. And I'm sure the office will cooperate with the Blue Ribbon Committee. Dito po makikita natin yung napakahilig mag-request ng funding. Tama po ako, hindi? Tama po, Your Honor. Okay. Yun pong bidding. Pero baka gusto na magtanong muna yung mga kasama ko po, mag-sip muna ako sa kanila. Anybody who would like to? Senator Jinggoy. Thank you. Galingan mo, Senator Jinggoy. Thank you, Mr. Chair. Is si Ms. Cabral ba nandito? Was she invited? Was she invited by this committee? Maybe we can invite her in the next Hindi, day. nandito naman ang pinaka-boss si Secretary. Well, but I would like to ask... Mas gusto mo siyang makita kaysa Secretary. Hindi naman. Anyway, Mr. Secretary, wag na tayo magpaligoy-ligoy pa. Kung hindi pa binulgar ni Pangulong Marcos itong mga anomalya na nangyari dito sa mga flood control projects, hindi nyo ba iimbestigan to? Kailangan pa umabot ng Senado para imbestigahan ito dahil binulgar ni Pangulong Marcos ang mga di umano yung mga anomalya tungkol sa mga flood control projects. Hindi naman po siguro, I think, Your Honor, I think this is a routine process naman ng department that every project that we complete must have to undergo a quick, it has to undergo a validation audit before we fully pay the contract amount, Your Honor. So meron yung quick quality assurance unit, may audit team na dapat umiikot parati, Your Honor, before we pay the final payment for this project, Your Honor. Are all these contractors qualified? They are qualified. They're qualified, Your Honor, and on the basis of the documents that they submit for the bidding purposes, Your Honor. Sa mga binanggit ni Pangulong Marcos ng mga contractors during his SONA, bakit sa 10 lang, bakit halos lahat ng mga contractors to kinorner lahat yung mga flood control projects? Why is that so? Well, As far as I can recall, actually, yung sabi naman na ating presidente, 20% of the total amount of that has been allocated over the years were actually napupunta doon po sa 15 contractors po. So, marami pa naman po yung other contractors that have participated in the implementation of the flood control projects, but it's a little outstanding, as sabi ng ating presidente, that 20% of the total budgets that have been allocated for flood control napunta po doon sa 15. In numbers po yun, I think that is in numbers, Your Honor. Yes, so sabi ni Pangulong Marcos, 15 contractors cornered 20% of the total budget, or roughly 100 billion pesos. Yes, Your Honor. And the remaining 436 billion was split
among 2,394 contractors. At hindi ko nababasahin yung mga pangalan ng mga kumpanya ng yung construction company dahil nabanggit na ni Pangulong Marcos yan. Anyway, ilan ang ghost projects ninyo dyan? This is on the process of validation, Your Honor. But do you still believe that there are ghost projects there? Or there were ghost projects? In all candidness, Your Honor, I think so. You think so? Yes. San yan? Well, as I said, as I mentioned in my statement, there are district offices that we are trying to continue the validation of some of the projects, Your Honor. Let me just point out, Your Honor, that many of these projects also, many of the other projects that I have mentioned, some of these projects were also implemented in 2021, 2022. Sige. Kailan niyo pa nalaman na may mga ghost projects? Since you assumed office, Mr. Secretary? Or just lately? Just lately, Your Honor. And unfortunately... So ibig sabihin, when did you assume as Secretary when President Marcos appointed you in 2022? Yes, all right. So you believe in 2022, 2023, 2024, walang ghost project? Well, Your Honor, at the central office, we are relying actually on our project monitoring information that comes to us actually, unless it's going to be validated actually in field. So you said siguro merong mga ghost projects. Who informed you na merong mga ghost projects? Well, there are already informations that are coming up. Yes. Who in particular informed you that there were or there are? There are ghost people projects? in the department actually that are. And how do they know that na merong mga ghost projects? Well, there are people actually who can actually certify, Your Honor, and these are the projects that we are now intensively validating actually. Okay, Your there. My office received reports that there were ghost projects in the municipalities of Kalumpit, Malolos, and Hagonoy in the province of Bulacan. Can you confirm this? Yes, Your Honor. That's true. Well, this is information that we have received, Your Honor. And the contractor, allegedly, Wawaw Builders, correct? That's correct, Your Honor. And SYMS Construction. Am I correct? I don't recall that name, Your Honor. But Who is the owner of Wawaw Builders? Is he here? Is he present here? Senator Jinggoy was invited but walang reply as of now. May I know who is the legitimate owner of this construction company? Mark Alan Arevalo. Mark Alan Arevalo. All right. I think the committee already will issue a subpoena. All right. So, sa aking palagay, itong mga ghost projects na nabulgar na ngayon, siguro inaayos na nila. Tama? Para hindi malata na ghost. And I don't think that they will have that capability anymore, Your Honor, because I think if these were ghost projects in the first place, they would not. Yari ang mga simpleng paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga, ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas.
Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney ukon pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome ukon AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kag gilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool ukon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agud ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag i-limit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. 55 projects that he has implemented during the 4-year period amounts to 5,971,000,000, Your Honor. So, Senator Jingo, you're finished already? Tito pa. Are you going to interject, Bam? You want to interject? Okay. Tapos ka na, Senator Tito? No, I did not get an answer, Mr. President, Mr. Chairman. 2025 na lang. 2025, how much, Wawa Villiers? Para mas madali nyo ma-identify. 2025, Your Honor, he has 5 projects in that engineering district amounting to 435,710,913 pesos. Your Honor. So 400 plus million for that particular area na For 5 projects, Your being Honor. suspected as ghost project. Well, some of them, Your Honor. Some of them, okay. How did they get that
through bidding. They participated in the bidding, Your Honor. Oh, how did that budget get into your budget, the DPWH? Open. Was there a senator or a Ang congressman live who nationwide inserted that, via satellite. Dumako na for tayo sa that mga particular detalye ng area? ating mga balita. We'll just have to find out, Your Inanyayahan Honor, at because ipinatawag there are ang many sources 15 in malalaking 2025. construction companies sa unang pagdinig ng Senado sa umano'y manumalyang flood control projects dito sa ating bansa. Batay sa isinapublikong agenda ng Senate Committee on Accountability of Public Officers and Investigation o yung Blue Ribbon Committee, na imbitahan ng mga presidente, may-ari, chief executive officer at mga authorized managing officers ng naturang mga kumpanya upang makibahagi at magsilbing resource person dyan sa pagdinig ng mataas na kapulungan ng Kongreso. Ang mga naturang kumpanya ay pawang bahagi ng listahan na una nang isinapubliko ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ilang araw ang nakakalipas. Kinabibilangan ito ng mga sumusunod. Una sa listahan ay Legacy Construction Corporation. Number 2, Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation. At number 3, St. Timothy Construction Corporation. Number 4, QM Builders, at number 5 ay EGB Construction Corporation. Nasa number 6 ang Top Notch Catalyst Builders Incorporated. Pampito naman ang Centerways Construction and Development Incorporated. Pangwalo ang SunWest Incorporated at pangsyam ang High-Tone Construction and Development Incorporated. Pangsampu ang 888 Construction and Supply Incorporated. Habang pang-11 ang Royal Crown Monarch Construction and Supplies Corporation. Habang pang-12 ay ang Wawaw Builders Corporation. Pang-13 ang MG Samidan Construction at ang pang-14 ay LRTK Builders Incorporated. Pang-15 ang Road Edge Trading and Development Services. Kung babalikan mga kabombo at mga ka-Star Nation, ang presentation ni Pangulong Marcos ay kabilang nga ang 15 contractors at yan ay nakapagbulsa umano ng nasa 100 billion pesos o katumbas ng 20% ng kabuang 545 billion pesos na budget para naman sa mga flood control projects na nasimulan sa loob ng kanyang panunungkulan. Samantala, inihayag naman ng nakapiit na dating mambabatas na si former Negros Oriental Representative Arnolfo Arnie Teves Jr. sa Senado ang pagiging bukas niya na maging testigo sa investigasyon may kaugnayan niyan sa flood control projects. Sa pamamagitan ng kanyang legal counsel o abogado na si Attorney Ferdinand Topacio, sumulat ang dating kongresista kay Senator Rodante Marcoleta, ang siyang tumatayo namang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee, upang tumistigo ukol sa katiwaliang kanyang nalalaman. Base sa liham na isinulat sa pamamagitan ni Atty. Topacio, ang hakbang-anya na ito ay bilang tugon sa imbitasyon ng Senado sa sambayan ng Pilipino na makipagtulungang maimbestigahan ang naturang issue. Ayon pa kay dating Congressman Arnie Teves Jr., ang kanyang ibabahaging testimonya kung mapapahintulutan man ay makakapagbigay ng tulong umano sa naturang komite upang matukoy yung mga substandard na flood control projects. Ang naturang mambabatas ay humaharap nga sa mga patong-patong na kaso na may kinalaman niyan sa pagpatay, illegal possession of firearms and explosives at iba pang kaso. Siya rin ang umano'y tinuturong mastermind o utak sa naganap na pagpatay kay dating Negros Oriental Governor Ruel Digamo. At kaugnayan yan mga kabombo at mga ka-Star Nation, tunguhin na natin sa mga pagkakataong ito ang bahagi po ng Senado kung saan nagpapatuloy ang investigasyon ukol dyan sa manumalyang flood control projects at ito'y umusad na mula pa ho kanina. Sila ang gumagawa ng mga proyekto ng ghost projects, so hindi nila iba-block yung sarili nila. Thank you, Your Honor. Mr. Chairman. Thank you. Mr. Chair, Mr. Secretary, doon sa 5-point-something billion, most of these are ghost projects, as you have admitted already. Oh, I cannot say that most of it at this point in time, Your Honor. But I think in this 5.9 billion pesos that is nandyan sa Wawaw Builders, there could be some. Kasi sa Bulacan muna yung pinag-uusapan natin. Yes, Your Honor. So some of these projects are ghost projects. Could be, Your Honor. So that's convenient already.
Some of these projects in Bulacan are ghost projects. Mr. Chairman. What happens with the performance bond? What do you do with the performance bond? Each project has a performance bond. Tama po? Yes, Your Honor. Aren't you supposed to confiscate the performance bond? Well, if the project has lapsed actually for its warranty, Your Honor. Hindi, as admitted, some of these projects are ghost projects. Yes, Your Honor. So you have to run after the performance bond. Yung insurance company, kailangan habulin natin. Yes, Your Honor, yes. What will you do? Well, as soon as we are able to file all the necessary... How much does it take? The insurance company, sa experience ninyo, these are ghost projects. As soon as we are able to finally come up with the documentation, Your Honor, then I think... Okay, for the record, yes. Kapag nakita natin na ghost projects, you will run after absolutely, Your the performance bonds Absolutely, posted yes, Your Honor. by these contractors. Yes, Your Honor. And to the question of Senator Bato, Madam Coa, ano ba ang ginawa ninyo? Most of these projects have been established, admitted as ghost projects. Bakit hindi kayo makapagsalita, makapag-report? Ghost pala. Bakit lumusot sa inyo? Sir, sa ngayon po, sir, since we are still consolidating and gathering data from our regional and district auditors. Alam niyo yung problema, you have a very standard way of answering us. Yes, sir. You are still waiting for your regional offices. Alam niyo yung problema ninyo, Madam Coa? Kasi puro kayo post-audit eh. Mag-audit kayo pag tapos na yung project. Like what happened in Misamis Occidental. I ask your regional, anong tawag niyo ron? Director po. Regional Director ng COA. I ask him, there is a very irregular project being constructed in Misamis Occidental in Barangay Lamaan. This is a project shepherded by the former, he was a deputy speaker in the House of Representatives. Kapareho ko siyang deputy speaker. He was able to get a 50 million project from DPWH. Tinanong ko yung DPWH doon in Region 10. How come DPWH now is funding housing projects? Kailan nangyari ito? And then when I asked him, yung baka akong pagtatayuan ng lupa ng housing project na yan, costing 50 million pesos. By the way, Mr. Secretary, yung contractor doon ay itong Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation, one of the 15 contractors identified by the President. Sabi ko, tinatanong ko sa kanya, alam mo ba na yung pagtatayuan ng housing project na ito ay hindi pa sa pangalan ng city? I don't know, sir. Bakit hindi mo alam? Kasi po, mag-audit lang po kami pagkatapos ng project. Saan ka naman nakakitang? Ibig po, sinasabi ko na nga sa iyo ngayon eh. The City of Lamaan, the local government's LG unit at that time, succeeded in getting a writ of possession. On the basis of the writ of possession, itatayo nila yung housing project. I told them, is the writ of possession transform itself as a title for the city? Hindi ko po alam, sabi ng inyong COA. Pag natapos ang project na ito, kanino kakuha ang project na ito? Hindi ko po alam. Ito po yung nangyayari ngayon eh. Ito na naman pong Alpha and Omega General Contractors and Development. Ginamit lang po yung lisensya niya, Mr. Secretary. Alam mo niyo kung sino yung gumawa doon? Yung mismong gobernador ngayon na mayroong isang construction company. I hope he is listening. At sasabihin ko sa kanya ngayon, hindi pa ako tapos sa'yo. Mr. Chairman. Mr. Chairman. Let me continue with the... Mr. Chairman. Mr. Chairman, Mr. Chair, you still have the floor, Mr. Chair. Just a clarification, Mr. Chairman, kasi taga Region 10 ako. Yes, sir. So, hindi naman taga Bukidnon yun, Mr. Chairman. Hindi Bukidnon yun. Yung?
yung project na Tinutukoy. yan ay hindi sa Bukidnon. Misamis Occidental ito eh. Ah, Misamis Laman, Laman. Ah, okay. O Thank you malayo for the- yung Bukidnon. Thank you for the Senator. clarification, sir. Mr. Chairman, connected to So, the... Senator Soto, okay ka na? Tapos ka na po kayo? Kasi kayo yung mga may priority Ako hindi muna pa. magtanong. And then, Senator Villanueva, wala na siya rito. Senator De La Rosa, okay ka na? And then, now, I will pwede ba? I'm not yet through, Mr. Chair. Only one question. Nasa akin pa yung floor, Mr. Chair. Paano mo nalaman sa iyo pa ang floor? Parang sila singit na singit eh. Pinasisingit mo kasi. Wag ka na magpasingit. You continue. Okay, thank you, Mr. Chair. Okay, Mr. Secretary. Once proven that these are ghost projects, what action are you going to take? We will file all the necessary charges, Your Honor. And ghost projects, actually, sabi ko nga, anybody who is involved in the implementation of that kind of a project has to be answerable. Your Pagkatapos na mawala yung pera natin, nawala yung pera ng gobyerno. Well, unfortunately, Your Honor, this is... Ito bang mga these municipalities that have mentioned, nabayaran na ba yung itong Wawaw Builders? Bayad na ba? Please check your Yung mga projects na na-complete, yung mga projects that have been filed, palagay ko na nabayaran na po lahat to. So, Except when will for- we expect your investigation to finish? Probably in a couple of weeks or next week, Your Honor, we just have... And who is in charge of inspecting the quality control in the province of Bulacan? Right now, Your Honor, I have relieved the entire district office. Oh. I have relieved the Yes. entire district office and the Assuming regional... that you have relieved all your officials, who is this person who is in charge of inspecting the quality control in Bulacan before you relieve them? In the district office, Your Honor. In charge nga ron sa quality control ng Bulacan. I don't know. Your Honor, just may I have to consult. Ano first name nito? I was just informed, Your Honor, sorry about that. But the person who is supposed to undertake quality control in the district is Norberto Santos, Your Honor. Okay, Mr. Chair, I would like to I move that we invite this person in our next Noted. Okay. I'm done, Mr. Chair. Let me make another clarification. Kanina po sinabi namin yung total flood control budget ay 849. Yun pong 849 billion was only for 2022 to 2024. Ang total po from 2022 to 2025 is actually 1,200 billion 308 million 300,000 or 1.2 trillion pesos. For the record po. Let me now shift to Senator Tulfo for a very, very few questions. Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, may we invite the COA district head in First District in Bulacan and the Bulacan DPWH First District Alcantara to be present next hearing, Mr. Chair. Mr. Chair, can we invite the COA First District of Bulacan and the District Engineer, First District, Alcantara, to... Certainly. for next hearing? Director General, please take note of the request. All right.
Now let me direct my question to the Department of Public Works and Highways. Mr. Secretary, based on the list released by the President, there are top provinces with flood control projects. Okay? Pero they're not on top of the list na flood-prone area. Like Cebu with 414 flood control project, Isabela 341, Albay 273, Leyte 262, Camarines Sur 252. Tinitignan ko po itong listahan. Wala po sila dito sa top 10 flood-prone province. Ang number 1 po dyan, Pampanga, Nueva Ecija, Pangasinan, Tarlac, Bulacan, Metro Manila, Maguindanao, North Cotabato, Oriental Mindoro, Ilocos Norte. Ang tanong ko po, Mr. Secretary, ano po sinunod ho natin dito? Yung hazard mapping po ba? O sinunod natin yung politiko kung saan niya gustong ilagay yung pondo niya? Mr. Secretary. Your Honor, as I have explained, actually po, yung paglalagay po ng projects, ng flood control projects, under the National Expenditure Program po ito, no? Under the National Expenditure Program, meron po kasing allocation for each engineering district. Allocation po. And then, if you say there is a 1 billion allocation for a engineering district, ang policy po namin dito is 70% of that should go to the core program of the department, which is National Road Program Management and bridges, and of course flood control projects. So, ito po yung core program ng department. So at the end, these are prioritized. And 70% of the 1 billion, as I said, 1 billion, theoretical 1 billion, can be allocated for local infrastructure. So in the allocation of that 70%, it is all up to the priorities in that district where to put the allocations, either in roads or flood control, Mr. Chairman. So at the end of the day, ang kwan po nito is actually, as I mentioned, it has to go through the process of the projects would have been included in the regional budget proposal. Kaya nga, Mr. Chair, bakit po napakalaki naman ng pinondo po dito sa mga probinsya na ito, when in fact, wala ho siya sa top 10 list ng flood control. Billions po yung pinondo. Ano po ang basis, legal basis po, na pondohan itong 5 probinsya na ito na hindi naman po flood prone sila, Mr. Secretary? Ito po kasi yung situation, Mr. Chair. As far as the National Expenditure Program that is submitted, these are equitably distributed amongst all the legislative and engineering districts. However, Mr. Chair, I think we know that actually after the General Appropriations Act, marami po yung mga projects that are included. I understand that, Mr. Chair, pero yun nga po, ibabalikan na lang ho natin yan because ang tanong po natin, napakalaki naman po ng pondo at saka napakaraming flood control projects ng mga lugar na ito. Hindi po ba ninyo nasilip ito nung nilagay po ninyo sa NEP? Didn't you check man lang or ask as you're planning or whoever is in charge na kailangan natin lagyan dito ng flood control, Cebu, blah, blah, blah. Sana tinignan din ho natin kung magaling ho yung planning natin, kung sino man niya may hawak dyan, binabaha ba? Ang tanong po dyan, binabaha ba? Bakit tayo magpopondo rin sa lugar na ito kung hindi naman po binabaha? It's a waste of money, Mr. Secretary. Waste of time also. Halatang-halata ho popondohan mo dito, gagastusan mo na wala namang baha, di po ba? I mean, am I right? Yes or no lang, Mr. Secretary? Yes, Your Honor. I agree completely. All right. Now, I'll go back to you, Mr. Secretary. Mr. Chair, let me ask this question to the Department of Budget and Management. Madam Secretary, ma'am, wala po bang hindi po ninyo chine-check? So, basta nag-request lang ng pondo, re-releasean ho ninyo. Hindi man lang matatanong para saan po itong pondo na ito, billion po ito, flood control. Wala ba kayong to counter na flood control, kailangan ito to justify
I mean, release lang ho tayo ng release kasi sabi ni congressman, sabi ni ganito, hingihan ko ng pondo, etc., etc. Kailangan ko kasi baka hindi. Pag hindi ko nireleasean, baka ipitin ng pondo ko sa budget hearing. Mr. Chair, good noon po sa ating lahat. Kung ano po ang nakalagay sa General Appropriations Act, yun po ang inire-release natin sa Department of Public Works and Highways. Naka-line item po lahat ng mga projects. It's detailed and identified yung mga projects po. Isa-isa, nakasulat po dyan. Yung mga projects, yung mga flood control projects. I understand that, Madam Secretary, pero my point is, wala po bang pagkakataon? Kasi baka mamaya mali na po yung nililista. Hindi na po tama. If you see something wrong, okay, nandyan nga po yan, line item, pero hindi na po tama. Hindi po ba pwedeng i-correct po from Senator your end? Erwin, may I interrupt? I think the good secretary has not taken his oath yet. Am I correct? So, Hindi po. Sorry, late po ako. I came Director from General, another... can you please administer the oath of the Secretary of DBM? Truth and nothing but the truth in this proceeding. Proceed, Senator Erwin. Yeah, my question here is, Mr. Chair, para kay Madam Secretary, is like, tama ho, I mean, nasa line item, etc., kailangan ninyong pondohan yan, pero hindi po ba medyo questionin man lang na nakakaduda na po dahil, teka muna, masyadong malaki ito, bobondohan natin ito na wala namang baha dito, or at least kahit na to check lang po, counter check na baka wala po kaming tao na kayang mag-check isa-isa ng mga projects na pinopropose ng DPWH But po. do you have the mandate to do that? Wala din po eh. Yun na sabihin mo. Wala rin po. Opo. Wala po. Okay. Okay. Now, let me move to the Commission on Audit naman. Ito pong can you identify contractors, isa Commissioner, with repeat adverse audit finding who still continue to receive new projects? Meron po ba kayo listahan na itong contractor ito blacklisted, itong contractor na ito substandard? Meron kayo? Wala. Sir, meron po kaming ongoing list, sir. Pero as to yung mga blacklisted contractors po, manggagaling po kay DP. Pero meron na din po kaming parang database, sir, na ginagawa po ngayon. And yung data po ngayon ay nasa 2022 to 2024 na po, sir. Alright. Balikan ko po si Secretary Bonoan. Mr. Chair, Mr. Secretary, ano po, wala po kayong list. Kagaya po nasabi ni Senator Raffy kanina na isa lang po ang kuan, pero lahat pumasa, isa lang ang blacklist nyo. Of this 15, lahat po ito good performance so ito since 2022. Lahat po nagawa nila, na kumpleto nila yung project. As far as our monitoring records are concerned, Mr. Chair, this is completed naman yung sa records namin, no? Completed. As far as the central office records are concerned, actually, I'm not saying that in the field this could be a different story, but actually in our monitoring records in the department, they are completed because completed po lahat yung records, completed po. Completed, pero what I'm saying is like hindi nyo sigurado sa inyo sa main office, lalo na yung office mo, kung yung proyekto kagaya na pinakita ni Chair Marcoleta kanina, yung wasak o durog na tulay or whatever it is, yung embankment, hindi ho ninyo mamamonitor yan? Kasi... Hindi. Because we... So pwede kayong dayain ng mga tao ninyo sa region, sa district, pwede magsinungaling at sasabihin, Secretary, tapos na po ito. So wala kayong way to find out na yung project na yon completed at hindi substandard? Wala pong ganon? Well, we rely actually on the data that is fed to us, actually, the central office, Your Honor, at that point in time. No? But, This data, Mr. Secretary,
you're just relying sa mga tao ninyo sa field, sa district engineer, Yes, Your sa Honor. regional director. Yes, Tama Your po? Honor. Tama po. So, ang ibig niyo pong sabihin, yung dadaan ng Kuntulay, kung pupunta ako sa probinsya ngayon, hindi ko sigurado kung safe po ba yun, talagang matibay ba yun, because you're just relying. Paano kung substandard po yung tulay? Kagaya po nang nangyari sa Kabagan, Isabela. Paano po yun? How? How will you know? How will I know? Na driver mo, kasama ko, pamilya ko, mag-out of town kami, long weekend pa naman, next week, this Thursday. Paano pala, kung substandard pala ho yung tulay na yun? Let's not talk about flood control muna. Let's talk about these projects. Kung hindi po ninyo na-monitor, at yung umaasa lang kayo sa mga tao ninyo, how are we going, ika nga, masasabi natin na safe yung kalsada na yan, safe yung tulay na yan. Kung umaasa lang po kayo sa report ng district engineer, project engineer, regional director, may kutsabahan ho yan eh. Let's face it, alam nyo naman ho, may kutsabahan. Tama po ba? With your RD, DE, project engineer, at saka contractor, may kutsabahan na yan, Mr. Secretary. Your Honor, I think your premise is correct. That I think at the central office, even me, I would just have to rely on the authenticity of the reports that come to me actually from the field offices, all over the country. Okay. So until such time that there's a report. There is a report that will come to me that hindi tama, then that's the time that I have to have an action on it, Your Honor. My last question, Mr. Secretary, to give way to our colleagues here. Mr. Secretary, alam niyo, namomonitor niyo ho ba na karamihan sa mga RD ninyo at district engineer ay mga kontratista din? May mga construction company? That they have construction firms? Hindi po. This is one thing that I want to unearth actually in this process, Your Honor. Hindi nyo na rin ba narinig yung in-house construction, Mr. Secretary? Kami na lang gagawa, kagaya po na nangyari sa akuan. Kami nang gagawa, ako nang gagawa dahil ako district engineer. Kasi may construction company. Hindi nyo rin po naririnig yung in-house construction na yan? You are asking whether yes, there are district engineers who are contractors? Yes. Will you not also ask how many congressmen are contractors? Mamaya pa yan sa second round, Mr. Chair. Dito muna sa second round yung tatanungin ko. Second round. Yes. Go ahead, Mr. Secretary. Well, I cannot ascertain anything, but I think honestly, I have heard of this. Ang huli lang, I'm sorry, Mr. Chair, I lied to you. Na meron po ba kayong mga lifestyle check? Kahit in your inter lang sa office ninyo na baka yung mga undersecretary natin, 5 yung bahay dyan sa Corinthians, yung ilang USEC natin, may mga eroplano, may mga yate. May ganun ho ba? Wala rin. Your Honor. Wala rin. Okay. Kasi sir, sabi for now, kay kami nag-uusap-usap dito, sa DPWH mo makikita ang pinakamayaman na opisyal sa ating bayan. The Department of Public Works. Dati po, Bureau of Customs. Ngayon, Department of Public Works and Highways na. Dahil billion po pinag-uusapan. But anyway, thank you po, Mr. Chair. I yield the floor. Second round na lang po ulit. Sandali lang po ito, bago ko makalimutan. Madam Secretary of the DBM, will you be able to submit to this committee the flood control projects budget from the unprogrammed funds and BICAM insertions starting from 2023, 2024, and 2025. Yun lamang unprogrammed and BICAM insertions, flood control projects. Kasi po, kaya gusto naming emphasize ito, mas malaki po yung kinikita ng politiko dito sa unprogrammed and insertions. Bigyan ko na po kayo ng example. Yung politiko, sabi po sa report, initial report, pagka ganito yung tipo ng project, 30% siya. Yung bidding back and losing bidders, inaayos po yan That's 5%. Project implementation, andyan na yung DE, at saka yung kakutsaba, quality control.
5%. And then, no, DE and others, 5%. Quality control, 2%. Meron pang COA, 1%. Madam COA, this is an open secret. Regional directors and USEC through the DE, 4%. Contractors tax, 7%. Contractors profit, 15%. Tsaka yung royalty. Ito po yung panghiram-hiram ng mga lisensya. 5%. Alam mo ang total, Madam Secretary? 74%. Ang natitira po sa project, 26% na lang. O ibig sabihin po, kung ang flood control project is 100 million, ang talagang magagamit is 26 million. Talagang walang mangyayari po sa atin. Kaya ko lang po tinatanong, sana padala po ninyo 2023, 24, at saka 2025. We will furnish the committee, Mr. Chair. Okay, tas follow up lang po. Salamat po. Follow up po kasi may valid po yung point niya kanina. Identified na po natin yung 11 probinsya na flood-prone areas per the National Adaptation Plan of the Philippines 2023-2025. Bakit po 5 lamang na probinsya ang napagtuunan doon sa flood-prone provinces na yon? At ang napagtuunan po ninyo, wala po doon sa listahan na yon, is Cebu Province, 414 projects. Isabela, wala din po doon, 341 flood control projects. Albay, 273 flood control projects. Wala din po sa listahan yon. Leyte. Ba't ka napatingin sa akin, Senator Migs? Leyte. Wala din po sa listahan. 262 projects. Senator Baman, Tarlac, kasama kaya okay lang naman. Kasi pareho kaming Tarlac eh. 258 lang. Kung ikukumpara sa Cebu na 440. Camarines Sur, wala po. Camarines Sur, wala. 252. What is the logic, Mr. Secretary? Ang tinatanong po niya kanina, kung nandito lang, wala tayong po problemahin. Whatever equity you have been trying to project, equity. Logic. What is the logic? Wala sa flood. Ba't ka maglalagay doon? Hindi nga sa kasali. Para ba nga nangyari, Mr. Secretary? Hindi naman siya nagugutom. Doon ka nagbigay ng pagkain. What is the logic? Malalaki po ito eh. Well, excuse me, Your Honor, as I've been trying to explain actually, these are actually, first of all, in the National Expenditure Program that we submit, these are the priority projects that are processed actually in the field, no? In the field. So whatever is the proposal... Naintindihan po natin yun. If it is processed on the field, you will start doon sa listahan ng flood-prone areas. Yes, Your okay Honor. lang yun. Yes, Your Honor. Do not start with the areas na wala naman pong panganib ang pagbaha. Questionable po yun eh. So dito po makikita talaga yung talagang walang coordination. Kahit ang natutupad na lang talaga rito yung mamaya sasabihin mo kung sino-sino because you have to name names. Sabi mo kanina, ikaw ang nagpanukala nito. So I will ask you to name names later on. Yun muna po. I will call the former Senate President, Senator Subiri, for your questioning. Maraming salamat, Mr. Chairman. Mr. Secretary, good afternoon to all the members of the DPWH and Secretary Pangandaman and all the other departments. Alam mo, let's address the elephant in the room, Mr. Chairman. Let's already address the elephant in the room. The DPWH is not all at fault. Kasi yan, kanina pa, nahiya lang si Secretary, Mr. Chairman. Pero in our conversations together with Secretary Mina, namamanggal yung budget. Iba yung NEP, paglabas po ng GAB, ng GAA, yung General Appropriations Act,
And I've had conversations with the good secretary na sabi niya, wala na yung aming flagship projects. Wala na kaming road right of way. Out of sheer frustration. Hindi kasalanan ni Sec yun, Mr. Chairman. Kasi tamang sinabi niya, pagdating sa NEP, vetted na yan. May RDC Council approval yan. Napakahirap, napakahigpit. And the DBM also knows that there's a vetting process. Kaya paglabas po ng budget, iba nang itsura ng budget, wala na po silang magagawa dahil batas po yan. Kailangan po nilang i-implement yun. That's the elephant in the room. Kaya tama si Toby Chanco sa Kongreso kahapon. Ibigay yung mga amendments from the NEP and after the BICAM. Kasi napakasimple lang po yan eh. Ito po yung NEP, ito po yung amount. Yung marami dyan, walang kalokohan na projects, walang flood control, walang cat's eyes, walang pagbili ng solar lamps, paglagay po ng road barrier, rock netting, tsaka yung pintura sa kalsada. Paglabas ng budget, inamend yung budget nila, linagay na po lahat yun. We need to find out the proponents of that, and the President is in the right track. Kasi I've seen the President's frustration when I was Senate President na talagang bakit namamanggal yung budget, ba't nawala yung aking legacy projects. Kaya for 3 years, nawalang legacy project yung ating Pangulo dahil nga, siguro there was a free hand and we're all guilty, no? Both House and the Senate. So, I think, wag na tayo magsanto-santo dito. Ilabas na natin yung listahan. Sino ba nag-amend yan? Tapos depensahan ng congressman o senador sa Luneta kung kaya niyang idepensahan, ba't niya linagay doon? Tama sinabi ni Chairman. Maraming project dyan, ghost. Meron pa nga, hindi ghost. Ginawa, pero kalahati lang. Supposed to be 100 linear meters, naging 15 linear meters na lang. Di dapat kasuhan yun because that's a public infrastructure project. If it is not 100 linear meters under the contract, they do 50 linear meters. You can file a case like what they did to Napoles and file a case against them for substandard projects. Kung pag na yun, gumuhon tubig, gumuho din yung project. Labas ng kabilya, walang kabilya, kawayan lang. Nandun sa Albay, sa home province ng aking nanay. Panay, coco lumber. Diyos ko po. Tsaka bato. Tapos semento. Yung semento, mas manipis pa sa platito yung semento. Yan, kasuhan yan. Kasuhan ka agad yan. Tapos tignan mo yung proponent. Kung wala po sa NEP yan, sino ba naglagay na politiko dyan? Yan ang tanungin natin. Kasi there's always a day of reckoning in the elections. You will always say, kayo pala proponent na itong mga substandard projects. Lagot kayo sa amin kasi binaba kami dito. That's the elephant in the room, Mr. Chairman. I did not want to make an opening statement, but watching this talaga angers me. And I am so happy that the minority leader, together with Senator Lacson, together with Senator Sherwin Gatchalian, our chairman of the Committee on Finance, and the members of Congress now will be transparent. If there are amendments to be made in this budget, let's defend it on the floor. Kung may kalsada doon sa gitna ng probinsya ko ng Bukidnon, walang tulay, yung mga teachers nalulunod, yung mga estudyante nalulunod, I will stand up here and defend a bridge project for that. And then convince my colleagues for that amendment with the approval of the local government unit, the RDC, and the DPWH. Pero yung mga bulagaan lang na after one night, nandun na lahat. Wala na po silang mavevet, wala na po silang magagawa. Kawawa din yung mga to. They become our punching bag. But let's start from the beginning. Where did the funds come from? Where are the sources of these funds? And let's expose it once and for all. Parang sa nangyari sa Napoles, lumabas lahat ng pangalan. May mga politiko ay ilabas sa mga pangalan. Ilinabas nun at that time it was Chairman Chofisto Gingona III. Yung anak ni Vice President o Senator. Linabas niya for them to defend themselves in the annals of the halls of the public opinion. So, Mr. Chairman, I pray for you. I want you to have more power, more strength, and better health. Because in the next few meetings to come, in the next few hearings to come, people will look towards you and this committee, together with the DPWH and the... Now, I'm so happy that Ma'am Mina Pangandaman, she inspects projects na. Maganda po yan, ma'am. You're the only secretary of the DBM that I know who's gone out of the office and actually do actual inspection. Kasi tama po yan. Kasi pag humingi sila ng pondo sa project na yan, alam na ni Ma'am Mina,
Bakit ko bibigyan ng project yan na palpak yung project na yan? So at least alam niya na. So I salute them for now their process for reform. But we must fix what has happened in the past. And if cases have to be filed, let's file the cases if need be. Thank you, Mr. Chairman. Thank you for your prayer, Senator Monsignor. Prayer for you, Mr. Chairman, and the members of this committee. Thank you. In my list, Senator Mark Villar, Senator Win, it's your... Thank you very much, Mr. Chairman. Let me direct my questions to the good Secretary. Secretary, may rini-review namin yung mga contractors sa project na isiniwalat ng ating Pangulo nung nagkaroon siya ng press con. At i-flash ko lang po sa screen yan. Ito po yung isiniwalat niya, 15 contractors, iba't ibang projects, iba't ibang bilang ng projects, yung tapos halaga po ng projects. Yung pinakamalaki, 9 billion pesos in a span of 3 years. Pinakamaliit, 4.5 billion pesos in a span of 3 years. Itong mga contractors na ito, Mr. Secretary, sino po ang nagre-review kung sila ay may sapat na kapital, may sapat na kakayahan, meron silang experience, dahil ang lalaking proyekto ho to hindi ito maliliit na proyekto. Biro mo, isang contractor, number 1, Legacy Construction, 9 billion. Kung i-divide ho natin yan per year, that's about 3 billion per year ang kanyang kontrata. No? So, sino ho ang nagre-review ng capability and capitalization of these companies? Your Honor, I think the licensing of these companies will come from PICAB po, yung Philippine Contractors Accreditation Board. So they have to have a valid license. Correct. Then, okay. Then we look into their experience and technical capability. The third is actually we have to look into their NFCC or net financial contracting capacity. And all this actually, Mr. Chairman, is actually the basis for them to pre-qualify to bid. If they pass all these 3 parameters or requirements, then they would be allowed to bid in any project. But who determines at least the minimum capitalization of a company to be eligible for a project or a group of projects? Kasi like for example, in number 1, in 9 billion, if you divide this into 3 years, that's 3 billion a year. So who determines, sino po ang mayroong responsibilidad na kaya niyang gumawa ng project 3 billion in 1 year? Our Bids and Awards Committee will be the one to scrutinize actually the That's at the district level? At the regional level? Anong pong level? Whoever is implementing the project, Your Honor. Like ito ho, sa mga flood control, sino ho ang anong level ho? Bids and Awards level? Kasi alam ko meron ho kayong iba-ibang back, di ba? Yes, merong Your Honor. district, merong regional, merong central. So saan ho itong mga project na ito, saan ho ito ini-evaluate? Wherever the project is lodged, Mr. Chair. District or regional? District kung district po yung nag-implement, region kung region yung nag-implement, and national. I'll show next slide po kasi tinitignan ho namin. Like for example po itong oops, nawala. Nakikita niyo ba ho? Yan. Yung number 4 po, no? Which is QM Builders. Ang kanyang contract is 7.3 billion. Pero ang kanyang capitalization is 1.2 million.
paano ho nangyari na nakakuha siya ng kontrata, 7.3 billion? Assuming divided natin per year yan, 1.5 billion a year. Ang kanyang capitalization is 1.2 million. In number 7 po, yung Centerway, ang kanyang capitalization is 45 million. Ang kanyang kontrata is 5.1 billion. Yung 999, ang kanyang capitalization 90 million, ang kanyang kontrata is 3.9. Yung Wawo, kanina pinapag-usapan natin, Wawo Builders, capitalization 50 billion, kontrata niya is 4.2 billion. Yung MG sa Median, capitalization 250,000. Ang project niya 5 billion. Although si MG sa Median, meron din ho siyang sole proprietorship na 1.3 billion. Dalawa yung kanyang kumpanya. Next slide, papakita ko ho sa inyo itong QM Builders. Tinignan ho namin yung kanyang financial statements. From start to end, no, from 800,000 all the way to 2,000, ang kanyang, next slide. Yung kanyang financials, ito po. Yung kanyang kinikita, pakita natin. Yan. From 2015 to 2024, revenue is 0. Gross profit is 0. Net income, lugi ho lahat. So paano ho siya nakakuha ng 7.3 billion na never ho siya kumita ni isang sentimo at ang capitalization niya 1.2 million pesos or ang paid up. Ito, isa lang to. No? Mayroon pang mga iba ho dyan na tinitignan ho namin. So paano ho nagkaroon ng ganitong contractor na nakakuha ng napakalaking kontrata? Your Honor, as I am informed, actually yung capitalization is actually for the company. Yes, I know. Yeah, the company. But in the process of pre-qualification, for Your Honor, yung net financial contracting capacity is based on a current assets minus current liabilities audited, times 10. Audited Kung negative yung kanyang yung capitalization niya, common sense man ho eh. Balik tayo. Kung balik din sa slide before. Kung ang capitalization niya hindi, yung kanina. Kung ang capitalization yan, titignan niyo ho, 1 million lang ho. Kahit i-minus nyo pa ho yung current liabilities niya, hindi ho siya talaga aabot ng 7 billion. Ito official statement ho ito, nakuha ho namin sa SEC. So ang punto ko ho, meron ho talagang mga tao na linalaro po yung pre-qualification stage. Mr. Chair, with the Yeah, go ahead. permission of Senator Gatchalian, Mr. Chair, pwede malaman from Secretary Bunuan kung sino itong QM? Sinong tao ito sa likod ng QM? Sino may-ari nito? QM Builder. Kasi grabe naman, puro red yung pinresent ni Senator Gatchalian. Tapos paano nakakuha ng ganitong kalaking kontrata? Gusto ko lang malaman po for the benefit of our people na nanonood ngayon. Sino po yung QM? QM Builders, on my record, Your Honor, is actually managing officer here is Mr. Alan Kirante. Kirante? In Cebu. Cebu? Yes. Andito ba? Mr. Chair? Ito. Can we invite him, Mr. Chair? Paupuin natin? Tanungin natin? Can the referred representative come over, please? So I think Senator Bato is willing to ask a few questions from your company. Public work. Director General, I think you have to administer the oath of the representative from this construction company. Yes, sir.
Tumayo ka, Mr. Kirante. Kirante. Yes, Mr. Chair. I will. Mr. Chair, with the permission of Senator Gatchalian again. Yes, go ahead. Yeah, Mr. Kirante, ikaw bang may-ari nitong QM Builders na kumpanya? Yes, Mr. Chair. Yung present ni Senator Gatchalian na puro pula, puro logi, can you comment on that? Nagtataka ko, Mr. Chair, kung saan magaling yung information kasi ang QM Builders, nag-upisa tayo sa 1992 as a dealer of hardware and construction materials. Tapos, noong 2003, nag-venture tayo sa construction business. To make it short, pinakita, totoo ba yung sinabi ni Senator Gatchalian? Hindi, totoo yan. So, hindi totoo? Galing ho to sa SEC. SEC yan, ang record. Hindi, kasi yung totoo lang, sorry, to make it short, yung QM Builders quadruple A at tayo eh. So anong corporation po ang gamit nyo? Kasi ito po, hindi naman namin to inimbento, kinuha namin sa Baka SEC. siguro yung ano yan. Kasi sa GIS nyo ito eh. Mr. Che, siguro yung nakuha niyo sa hardware namin, hindi sa construction. Kasi yung hardware namin, Mr. Che, pareho yung pangalan. QM Builders yung isa, construction supply, at sa yung isa, QM Builders construction talaga. Isabit nyo na lang ho sa amin yung dalawang corporation ninyo. Yung sinasabi nyong construction company at ito yung, ewan ko kung ano ito, yung itong hardware ho ninyo. Submit nyo ho sa amin lahat ng dokumento ho ninyo. Yes, Mr. Chair. Chairman, may just add, FS po, financial statements, audited financial statements submitted to the BIR every year. Yan po, Mr. Chairman. Mr. Chair, dalang-dala ko ngayon. Mr. Kirante, please submit the financial statement of whichever. Ibig mo sabihin, dalawang QM Builders Inc. ang ginamit mo, dalawang pangalan, dalawang kumpanya. Ganun ba yun? Ang nakalagay first, yung QM Builders na nag-umpisa kami sa 1992, isang hardware yon. Tapos ng 2003, nag-venture kami ng another business, yung construction, QM Builders, construction na yon. Bali, isang pangalan, dalawang klase ng business. Kaya nung 2024, naging quadruple A tayo. Kaya, sa tingin ko, mali. Kasi yung NFCC namin, 40 billion eh. Ngayon. Kaya ngayong kuha naming project is only, wala nga 10% sa project namin nakuha per year. Pasabit na lang sa amin, Mr. Kirante, nung mga dokumento. Yes, Mr. Chair. Thank you, Senator Sherwin. That is why, with your presence today, I hope yung mga umiiwas ngayon na mga contractors na hindi pupunta dito will be inspired, will be motivated by your presence na nasagot mo na yun pala'y sa isang kumpanya mo. So, sana magsisipot sila. Yung mga absent ngayon, next hearing. Di ba? Hindi kita dinidemonize dito, ha? I am actually giving you the chance to present your side. Kaya dapat ganun din ang tingin ng ibang mga contractors na pinapatawag natin. Yun lang, Mr. Chair. Thank you, Senator Gatchalian. Thank you, Senator Bato. And Mr. Kirante, kayo po ang presidente nitong korporasyon. Yes, Mr. Chair. And kayo rin po ang naglagay ng kapital. Yes, Mr. Chair. Nakita ko sa inyong articles of incorporation, puro mga, mga anak nyo, kamag-anak, puro Kirante. Anak yon. Mga anak nyo po. Kasi baka yung, i-clarify ko yan, baka yung nakita mo dyan, yan, wala pang income yun kasi hindi pa transfer ng hindi pa incorporated yung QM, Mr. Chair. Ngayon, ang process pa yon kaya walang kita eh. Hindi pa, mali pala kanina eh. Sorry. Pero mali pala kanina yung nakita ko. Ulitin natin. Anong pangalan nung inyong construction company na ginagamit sa DPWH?
QM Builders. QM Builders Incorporated. QM Builders yun lang, Mr. Chair. Sole proprietor yun. Yes, yes. Sole proprietor yung inyong corporation. Inyong ginagamit sa DPWH. Yes, Mr. Chair. Kasi kami lang nag-umpisa yung mag-asawa. Tapos yung anong pangalan ng hardware ninyo? QM Builders pa rin. QM Builders Incorporated na. Hindi pa. Hindi Ito pa yung rin. construction is, Mrs. Chair, yung gusto namin gawing incorporated para yung halimbawa yung experience bilang contractor, ma-inherit sa halimbawa yung surviving years. Halimbawa kung halimbawa may mangyari sa akin, yung experience ma-inherit sa amin. So itong QM Builders Incorporated, sa inyo ito, Hindi di ba? pa, yes, Mr. Chair, sa atin, hindi pa activated yan. Kaya walang kita. So hindi nyo pa ginagamit to sa Hindi pa. pagbidding? Hindi pa. Okay, sige po. Mr. Chair. Babalik po ako kay Secretary. Secretary, I'll just go back to yung slide kanina, yung mga may capitalization. Because sa PCAB, Mr. Secretary, if your project cost is 450 million and above, you should have a minimum net worth of about 1 billion pesos. 1 billion pesos. So ito po, binabangga ko lang dito sa slide. Kung meron kayong, kagaya ho ni itong Centerways at Wawo Builders, 5 billion and 4 billion, but ang kanilang capitalization is only 90 million pesos, 45 million pesos and 50 million pesos. But in the PCAB, kailangan at least 1 billion pesos yung kanilang net worth. So paano ho, ang tanong ko, paano ho nakakapasok yung mga ganitong, based on the PCAB, hindi po galing sa akin ho to, based on the PCAB, undercapitalized yung company based on the project na nakukuha nila? Can we just check a little bit, Your Honor? See, we're just getting the data for Wawaw. I mean, yung Wawaw. Yeah, ganito na lang, Mr. Secretary, not to, so that not to belabor, submit to us who are the entities who approved or awarded those contracts. Exactly saan? Is it at the district level? Is it at the regional level? Yes, Your Because Honor. in my opinion, based on tingnan ho, pag ang kontrata, allowable ranges of contract cost 450 million. Next. Net worth. Dapat ang kanyang ito yung capitalization niya, 1 billion and above. So in other words, kung gagawa ka ng proyekto na 450 million ang cost, dapat ang inyong capitalization is 1 billion and above. Ang next will be 180 million as AAA. Pero meron tayong mga contractors kanina na ang capitalization 90 million, 50 million. So undercapitalized siya. So nag-award, ang punto ko ho, nag-award ho ang DPWH ng kontrata sa mga corporations na undercapitalization based on the PCAB. We will table. submit all this, Your Honor. Submit to us the exact names. Yes, Your Honor. Because this is the Committee on Blue Ribbon Accountability, so we need to know sino exactly yung mga taong nag-award because we want to see accountability. Yes, Your Honor. Yun ang gusto ho namin malaman. Dahil nga, kung undercapitalized siya, obviously, yung project papalpak ho talaga. Titipid siya. Yun yung napakita kanina na maampaw na project. Walang bakal, buhangin linalagay. So we want to go to the root cause of why itong mga projects, why are these projects being substandard? And because the contractors are not capitalized adequately. Substandard rin yung mga contractors. We'll submit all this information and data, Your Honor, and I think we'll have also to submit actually the process of pre-qualification, Your Honor. Correct. We read the process of pre-qualification, but may nakakalusot ng mga ganito. Capitalization, 45 million, but you're undertaking 5.1 billion pesos in projects.
That's why we're going to explain, Your Honor, because as I understand, I think the capitalization is for the company in itself. Yes, I know. And I But think the capitalization is also linked to the NFCC, yung net financial contracting capacity. yes, Your Honor, the net contracting capacity is to be based on the audited financial statement by the BIR. By the BIR. They have to issue that net NFCC. So that is the only basis of the document that we use actually. That is to Well, be submitted. in my opinion, there is some form of, I think, collusion or some form of corruption in awarding the contracts to contractors who are not capitalized adequately. That's the point I'm trying to make. Yan ang aking punto. Dahil ang gusto na, kung bilyon ang iyong kontrata, dapat yung capitalization mo rin malaki. Para kaya mo tapusin at hindi ka magtitipid. Kaya nga doon po sa mga nakita naming news reports, marami rin ho nagsasabi doon na delay ang project, napupush yung project na mahaba, no? At hindi ho matatapos yung project kung kulang ho sa kapital yung corporation. So just submit to us yung detailed documents together with names and personalities of these entities that I showed. Itong 5 entities na na-mention ho namin. We will do that, Your Honor. Thank you, Mr. Chairman. Okay. Mr. Kirante, sabi mo kanina, hindi pa nag-umpisa yung QM Builders as a contractor? Yes, Mr. Chair. Hindi ka pa nakagawa ng project? Hindi pa kasi yung nag-asawa ko ng 1991, nag-upisa kami sa hardware. Yung maliit na hardware, nagtitinta lang bambo, mga ganun eh. Mga hipa. Bakit nasama ka sa 15 contractors sa listahan ng Pangulo? Kanina tinatanong ko, wala bang kukontra dito sa sinabi ng Pangulo na 545 billion worth of flood control projects ay ito lang mga 15 contractors ang nakakuha, kasama ka, QM Builders. Nandiyan ka pala, bakit hindi ka kumontra? Ba't ngayon sinasabi mo, hindi ka pa nakapag... Pasensya na, Mr. Chair, kasi medyo nahiya ako. So sinasabi mo, mali ang Pangulo with respect to your company? Yung data is mali eh. Kasi ang totoo, yung 414 projects na nakuha sa QM, totoo lang ha, is only 86 projects. Mr. Chair. Teka muna, sabi mo hindi ka pa nakapag-umpisa eh. Ano yung sinasabi mong project? Ano ko lang siguro, bagitin ko lang. Noong 2003, nakalisensya na kami sa pickup, only category D. Hanggang noong 2024, naging quadruple A na tayo. Pero dumaan pa kami ng single A noong 2011 hanggang nag-triple A tayo ng 2017 hanggang naging quadruple A tayo ng 2024. Mr. Secretary, naiintindihan mo ba yung sinasabi niya? Sabi mo hindi ka pa nakapag-umpisa ng project. Paano ka naging quadruple A? Ano ko lang, Mr. Che, yung sinasabi kong 1992 is hardware pa yon. Yung nakita niyo yung hardware. Hindi natin pinag-uusapan yung hardware mo. Ang pinag-uusapan natin, flood control projects. Tinatanong ka kanina, sabi mo, hindi ka pa nagkapag-umpisa ng flood control projects. Paano ka nagkaroon ng lisensya? Paano ka naging quadruple A? At lalong mahalaga, paano ka nasama sa 15? Gumawa ka na ng flood control project. Gumawa na tayo ng flood control project. O ngayon gumawa ka na naman. Ano ba talaga yung totoo? Baka hindi ka makauwi sa araw na ito. Nagsisinungaling ka na naman eh. Ang sinabi ng Pangulo, kasama ka sa 15. Tama, Mr. Huwag mong mamaliitin ito. Pagkatas dito, aartihin mo kami, sasabihin mo, hindi ka pa nagumpisa ka isang hardware. May problema dito eh. Ano lang yan, history lang yung sinasabi ko, Mr. Chair. Ano na yung totoo? Yung totoo, may lisensya na tayo na quadruple A ngayon. O ngayon nga, ngayon meron ka ng quadruple. Yes, Mr. Chair. O, ilang project ang na-execute mo na? Marami na eh. O kanina sinabi mo, hindi ka pa nakapag-umpisa eh. Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo. Mr. Chair. Huwag kang tatawa-tawa kasi hindi nakakatawa ito ha.
Mr. Chairman. Dito lang nagsisinungaling ka na eh. Mr. Chairman, if I may. Yes, Mr. Mukhang Senator. nahihirapan kasi si Mr. Quirante mag-explain. Tama ba to? Ang sabi mo kanina, hindi ka pa incorporated at ngayon incorporated ka na in 2024. Yes. No, Okay. no. Hindi rin. Yung incorporated, hindi, yung on process pa yun, hindi pa namin na ano yun, na-approve. So lahat ng project na ginawa mo, sole proprietor. Yes, Your Honor. So nakapag-project ka na. Yes, Your Honor. Ano yung sinasabi mong hindi ka pa nagsisimula or hindi mo pa nagagawa? Yung incorporated, kasi hindi pa na-approve yung ano namin, hindi pa naman na-practice, hindi pa na-transfer from sole proprietorship into... So kaklaruhin ko lang, marami ka ng project at tama na isa ka sa top 15, correct, Mr. Quirante? Yes, Your Honor. Pero hindi ka pa incorporated. Hindi pa. Yun sole yung pa rin. sinasabi mong hindi ka pa incorporated. Yes, Your Honor. Yun yung binabanggit niya kanina, Mr. Chairman. Malabo pa rin eh. Mr. Secretary, tumatanggap ka ng isang sole proprietorship na mag-undertake ng flood control? Well, Mr. Chair, actually, he has the pickup license. Eh. His Paano siya license- nagkaroon ng pickup license as a contractor? He has the a pickup license. Paano ka Accredited. nakakuha ng pickup license, Wala pa Mr. nung, Quirante? no- Sole wala- proprietorship ka lang? Yes, Mr. Chair. Kailan mo nakakuha yan? 2003. Hanggang nag-upgrade tayo sa 2007, naging B tayo. Hanggang 2011, naging A tayo. Yung 2017, naging triple A So, tayo. ano yung net financial contracting capacity mo as a sole proprietorship? 40 billion, Mr. Chair. 40 billion? Yes, Mr. Chair. Yung financial statement mo, padala mo sa amin. Mr. Chair, if I may. Mr. Chair. Teka muna, si Senator JB muna para matapos natin lahat. Quick lang para sa kanya. Kanino? Kay Randy. Habang hindi pa siya umalis. Naniniwala ka pa dyan? Naintindihan ko, Mr. Chair, dahil tingin ko, Bisaya ito, hirap mag-express ng sarili niya in Tagalog. Kaya, I would rather advise him na uminom ka ng tubig, mag-inhale ka, relax ka, at ang pagsalita mo, huwag mo masyadong bilisin. Naintindihan kita pareho tayo Bisaya. May difficulty in expressing yourself ka. Hindi ko kinakampihan, Mr. Chair, ha? Ang sinasabi niya, meron siyang 40 billion pesos. 40 billion. NFCC. 40 billion ang sinasabi niya. NFCC, Mr. Chair. Kaya nga, 40 billion pesos. Yes, Mr. Chair. Oh. Naniniwala ka, Mr. Senator? Ano yung NFTC, Mr. Chair? Hindi ko... Net financial contracting capacity. Totoo, tinoon na, bay. Ha? May 40 billion ka? Yes. Nakadeposito sa bangko na? Ano sa mga? Ay, Paano? hindi. Yung NFCC kinuha sa... Ano yan? Yen o pesos? Asset yan. Kasi yung NFCC, kinocompute ng times 15 yon, Mr. Chair. Halimbawa, may 1 billion ka sa bangko. Pwede ka sa 15 billion. So, halimbawa, may pera ka sa bangko na 2 billion, ibig sabihin, pwede ka sa 30 billion. Yan ang computation. Kaya tayo yung pera natin, kasama na yung mga assets, more than 2 billion. Kaya, i-multiply natin ng 15, abot ng 40 billion. Kaya kami monto at hanggang 40 billion. Mr. Chairman, Mr. Quirante, ito tinitignan. Ano yung 2015 na QM Builders Incorporated? Ina-apply namin dyan sa SEC, Pero Your Honor. 2015 pa siya. Oh, pero hindi pa namin tina-transfer. Transfer to? To sole proprietorship into incorporated. Hindi, ito incorporated na ito eh. This is a corporation. Kasi ang explanation ng bookkeeper natin, yung ano natin gahandol, yung experience from sole proprietorship, ita-transfer muna sa incorporated. Iba yung experience, iba yung corporate entity. Incorporate entity is 2015 nandyan na siya. Pero sinasabi nyo, walang nangyayari.
Wala nangyayari. Ang Ina-apply lang. ginagamit nyo since noon pa ay yung inyong sole proprietor. Yes, Your Diyan Honor. pumapasok inyong income, in other words. Yan rin ginagamit nyo pagbibid ng mga projects. Yes, Your Honor. Tama? Ganun pa? Ganun ba ang interpret? So, dalawang entity, yung sole proprietor at yung incorporation. Yes, yes, Your Honor. Okay. Sabit nyo na lang ho sa amin yung mga dokumento na yan. Thank you, Mr. Chairman. Senator JB. Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, siguro ang gusto natin dito, aside from the accountability that we're looking for, ang gusto natin ma-achieve in aid of legislation. Mr. Chair, I have the second bill that I filed in this Congress is a comprehensive master plan for infrastructure development. Na kahit sino po ang maging presidente, when it comes to infrastructure, especially big ticket items, dapat po tuloy-tuloy. Tulad ho ng mga floodway projects, kanina nabanggit ni Secretary, it transcends different, multi-year po ito, at it may transcend different administrations. No? Ang tanong ko lang, Mr. Secretary, siguro matagal na rin ho kayo na sa DPWH. Dati po, meron tayong Napindan, Channel, Manggahan Floodway, and other big flood control projects. Pero parang lately, do we have similar flood control projects of this magnitude? Yung ganito kalaki. Kasi sa tingin ko po, siguro sagutin nyo rin po ko, yung taon-taon na pinoproblema ng Central Luzon, ng Bulacan, ng Pampanga, kamakailan tayo nandito rin. Ang kailangan po talaga dito, floodways, spillways, and water impounding. So, Mr. Secretary, at present, meron ho ba tayong ganitong mga uri ng proyektong ginagawa? Before the Secretary answers that question, let me acknowledge the presence of our senior Vice Chair of this committee, Senator Alan. You can now answer the question. Thank you, Mr. Chair. Yes, Mr. Chair. We have similar projects of that magnitude in the other river basins, major river basins in the country, Mr. Chair, that are financed by official development assistance, Your Honor. And in these major river basins, they have a comprehensive master plan, Your Honor. But Mr. Secretary, as we had discussed already, no matter how comprehensive these river basin master plans, until and unless you are able to coordinate with that office that we made reference to earlier, this is the River Basin Control Office, walang mangyayari dyan. Because it should have been an integrated one. Kahit na 100 river basins pa yan, with their separate and individual master plans, kailangan pong coordinated per the mandate of the law na nakalagay sa balikat ng RBCO. So sa ngayon, wag po natin munang gawing parang sagot na makapagbibigay ng kapayapaan ng loob sa ating mga kababayan. Wala pa po tayong na-accomplish in relation to an integrated master plan that will answer the continuing problem of flood ravages in this country, Mr. Secretary. That's correct, Your Honor. Total, pinag-usapan na rin kanina pa na master plan po dapat ay sundin. No? Pinoint out na rin po ng ating chair. Pero, Mr. Secretary, nabanggit ko kanina, 3 taon na ho tayo. Pangatlong taon na ito, kung di ako nagkakamali, na tayo nagkakaroon ng pagdinig dito tungkol po sa flooding. Paulit-ulit din po ang ating nakukuhang tanong at sitwasyon. Hindi, naalala ko na rin ating majority leader, ilang taon na ritong naglalabas sa sama ng loob dahil ang kanyang probinsya mismo ay laging lubog sa baha. Doon po sa Central Luzon, for example, Secretary, ano po ba ang kailangan gawin? What projects are needed? Yung mga big ticket items that are needed really to mitigate or to flush the floodwaters faster, no? Alam naman natin, we can fight nature. Pero sa ngayon, talagang bakit naiiwan sa Pampanga, sa Bulacan, Northern Luzon, bakit with 350 billion, dapat to may resulta na ho tayong nakikita.
Mr. Secretary. Your Honor, for Central Luzon, we are now in the process of finalizing a big project. As we pointed out in previous meetings, this is actually yung Central Luzon Pampanga River Floodway Project, Your Honor. And we are now finalizing yung detailed engineering design. This is financed by the Asian Development Bank. Because this will involve actually the construction of a 60-kilometer floodway, which is, I think, about 400 meters wide, and a retarding basin in San Antonio Swamp. No? So this is now under detailed engineering design, and we expect that this project will be completed in 2026, and the civil works will be implemented by a separate loan agreement with the Asian Development Bank. You see, of this magnitude, Mr. Chair, this involves a lot of steps in the preparation of the entire project is estimated to cost almost about 150 billion pesos yata. So I think yung preparation of this kind of a magnitude wave project is very tedious, Your Honor. Pero Mr. Secretary, narinig na rin ho natin yan 3 years ago. I am glad kung talagang nagsimula na at kung 150 billion lang yan binabanggit nyo, kalahati lang ho yan ng taon-taong budget. Kayang-kayang gawin kung talagang gagawin, no? Gugustuhin. Ang tanong ko lang po, kung yan po ay parte ng master plan, siguro yes or no lang ho. Nasusunod ba talaga yung master plan ng ating sa kasalukuyan? Or is it that with the very large budget of the for flood control, hindi ko kaya, dahil po, pinoint out kanina ng ating chairman, obviously, dapat common sense dictates na dapat yung flood-prone provinces, nandun ang concentration ng flood control projects. Hindi ho kaya yung pong mga district offices would want a pie of that 350 billion a year master plan, flood control projects. Kasi po sa nakikita ko, doon lang po sa may mismatch doon sa concentration ng flood control projects, iba-iba. Ang mangyayari po niyan, hindi ho talaga natin matutuloy yung mga malalaking proyekto na kailangan natin. Like you mentioned, natuwa po ako, narinig ko, may floodway na tayong 60 kilometers. Spillways, water impounding, and ito mga pumping stations in strategic areas. Di ho ba ito dapat ang ating ginagawa para mawala ang tubig? Pero yung po mga district offices kaya hindi ba factor ito na kaya hindi ba tuloy-tuloy ito malalaking proyekto? Separate po kasi, Your Honor, Mr. Chairman, separate kasi yung pag-prepare ng mga official development assistance program in the 18 major river basins. So iba po ito. Now for the local, yung mga other projects, flood control projects, na on a district or legislative level, Mr. Chair, these are actually prioritized at that level. And however, ang kwan po natin dito, all these projects should have undergone some preparatory works actually na dumadaan po dito sa Provincial Development Council, dumadaan po sa Regional Development Council in order for them to prioritize all these projects, Your Honor. Yes, Mr. Secretary, sorry to cut you, pero sabi ko nga, aside from the accountability, gusto natin in aid of legislation, I'm pushing for the comprehensive master plan for infra development, which would include flood mitigation projects. Yes. Na sana, pag national project, national in nature, hindi dapat pakikialaman ng district level. Kasi alam nyo, naging congressman po ako noon. Nung panahon na yon, Mr. Chair, nasa kongreso, ang pwede lang namin pakialaman yung pong mga barangay roads, municipal roads, when it is classified as a national project. Dati po hands off kami doon. Nagtataka lang ho ako ngayon, bakit pati ang national projects minsan ngayon, mukhang napapakialaman na. Mr. Secretary. Well, this is the reality of how the budget is being formulated at this point in time, Your Honor. I think we submitted to
As I said, the entire budget is under the scrutiny of Congress, Your Honor, at the end of the day. So whatever will come out of in the law, in the General Appropriations Act, will be the projects that we implement, Your Honor. Well, I empathize with you, Mr. Secretary. Hindi lang naman ho kayo. Kaya ho kayo tinatanong because we would want to we would want to correct some mistakes of the past na nasa tama na tayo. Because of our political system, yung po mga infra projects natin, for example, railway, other big-ticket items, hindi natutuloy kasi nga bawat presidente, bawat administrasyon may sariling programa. So itong flood control programs din, dapat dams, floodways, lahat po, long-term po ito. That's why I'd want to get your inputs on how we will be able to draft the comprehensive master plan na kasama po ito, na hindi na ho mangyayari ito, na hindi na po mapakailan. Mr. Secretary, siguro ito na lang ho, ito might be parochial in nature. Alam niyo naman siguro 3 taon na tayo nag-uusap pa budget. Meron lang kong example, yung po sa San Juan, yung hiniling ko sa inyo na flood, yung pumping station na kinulit-kulit ko. Ito, tatay, gaya sinabi ni Sen. Morbig Subirit, hindi ho masama ang insertion or congressional interference o kung ito po itatayuan ho natin, kung makakabuti. Ito po nangyari to, Barangay San Perfecto, Mr. Secretary. Hanggang ngayon po ito, nung mayor po ko at nag-congressman, nakapaglagay na tayo ng about 6 pumping station. Hanggang nung naging senador po ko, nakakuha tayo ng isa o dalawa pa. Ito po, last 3 or 4 budgets na hinihiling natin. Kaya lang po, because of political reasons, sabi kasi na mayor doon, basta galing sa aming proyekto, hindi pa papasukin. Pero Mr. Secretary, ang kawawa dito, hindi ho ako, hindi ho ikaw, hindi po yung mga nasa morang nakaupo. Ang kawawa, yung mga kababayan namin. Yung pong pumping station, Mr. Chair, ilang beses namin tinabi, sabi naman ni Secretary, alam niyang kailangan, pero hindi, susulat po yung congressman namin, dati, si Ronnie Zamora, tapos ngayon yung anak po niya, may errata po. Yung pumping station, mapapalitan po ng flood mitigation structures, mapapalitan ng drainage improvement, at iba pang mga bagay na hindi makakatanggal ng baha. Mr. Chair, kaya ako po ito nilalabas. If this happens in San Juan, na yung pong dapat na proyektong makakapagtanggal ng baha, mapapalitan, pag po may nanghimasok ang distrito, it might be happening also elsewhere. Kaya hindi ho talaga mawawala ang baha. Yun lang, Mr. Secretary, sana po, ito kawawa dito, hindi naman kami. Yung mga ari-arian ng mga kababayan natin, no? Sa Barangay San Perfecto and sa ibang lugar din sa buong Pilipinas. Kung ito yung nangyayari sa amin, maaaring mangyari din sa ibang lugar na hindi natin maiayos ang pagtanggal sa baha kung hindi natin bibigyan prioridad yung pong mga malalaking proyekto tulad ng mga floodways, spillways at iba pa. Kung ito'y pagpaparti-partihan, Mr. Chair, talagang patsi-patsi po ito. Sabi ko nga kanina, tubig, pag po bumuhos ang ulan, mahahanap at hahanap po yan ng malulusutan. Kung hindi po buo, yung kanina pong mga bininggit nyo, talagang hindi po natin masosolve. Yun lang, Mr. Chair. Thank you. Alam mo, Senator JB, kaya hindi masolve yung problema mo sa San Juan. Ito yung, Mr. Secretary, ito yung Toktokan Interceptor Phase 3. Ito yung manggagaling sa Talayan Floodgate to San Juan River. Ang problema, yung Phase 1 at saka Phase 2, tapos na eh. Hindi kailanman magkakaroon ng kabuluhan itong Phase 1 and Phase 2 hanggang hindi mo nakukomplete yung Phase 3. Ang Phase 3 is about 300 million. So wala. Kahit nakompleto mo yung Phase 1 and Phase 2, walang mangyayari sapagkat wala yung Phase 3. Bakit ganito yung... Kaya hindi talaga mariresolve ang problema mo, Senator JB, hanggang hindi nakukomplete yung Phase 3. Bakit hindi po niyo pagtunan ng pansin? Ito pa, Mr. Secretary, meron kayong interceptor project dito sa Antipolo.
na kung saan doon ako nakatira sa village namin, kapag ka yung ulan talaga pa, naging 30 minutes to 1 hour, tuloy-tuloy. Nako, hindi na ako makakalabas ng village, Mr. Secretary. Ganito yung ginawa ninyo eh. Yung project involves the interconnection of water tributaries in La Colina and Mayamot areas in the city of Antipolo. Kinukolekta yan para lamang padaanin do sa Munting Dilaw, traversing creeks in 24 villages in Cainta, Imelda Avenue, tsaka Marcos Highway. Anong klaseng, hindi ko maintindihan ang logic nitong interceptor na ito. Yun pong MacArthur Highway, malapit lang sa Marikina River. Isang medyo malaki-laking, ano tawag doon? Malaki-laking pipes ang ilagay nyo para lahat ng ulan na yon madrain natin sa Marikina River. It's only about 1 kilometer. Bakit kinakailangan lubugin na kami ng lubugin 24 villages in Cainta? Nang dahil sa interceptor project na ito ng DPWH. Ganito po lahat ang nangyayari. Mamaya na po yung sa akin, Senator Bam. Maraming salamat, Mr. Chairman. Mr. Secretary, commercial muna. We had a hearing po sa classroom building. I'm sure na-monitor po ninyo. Hiningi po namin sa DPWH ang detailed unit price analysis, detailed breakdown of costs, bill of materials, standards and specifications, and the MOA between DPWH and DepEd regarding classroom construction, terms of reference, and other related DepEd and DPWH orders. Si Yusek Ayapana po yung nag-attend. May we get your commitment to submit all of these documents before our TWG, Mr. Secretary? Yes, Your Honor. I think I have signed actually the transmittal of that document yesterday, Your Honor. Thank you, Mr. Secretary. Ito po yung mga tanong ko. So, magkano po sa ating NEP ang flood control po for 2026? I think it's about 243 billion. Okay. Itong 243 billion for 2026, Mr. Secretary, ito ba ay nakalapat dun sa mga areas na pinaka-flood prone? Or may makikita pa rin tayo mga proyekto na wala sa mga top areas? That amount is distributed all over the country in its legislative district. I'm afraid, Your Honor. So, Mr. Secretary, ibig sabihin, whether yung lugar ay flood prone o hindi, meron silang pang flood control project. That's probably the... Is that a wise assessment, Mr. President, considering that there are some provinces na di hamak mas flood prone kaysa sa iba? Well, what I can only say, Your Honor, is actually these are actually the local priority projects that have been proposed per legislative district. Okay. So you're saying, Mr. President, ito yung request ng mga kongresista, no? At mga maybe mayors and governors as well, or just congressmen? Mostly, well, I don't know how the considerations from the local governments, but as far as I know, these are actually the projects that are incorporated in the allocation for each legislative district. Your Okay. Honor. Hindi kaya, Mr. Secretary, since nandito na rin po tayo, yung presidente na po mismo nagtawag ng investigasyon at nag-audit po tayo, hindi ho ba, we have time, we actually have a few months left, hindi ho ba mas magandang i-reallocate natin itong 243 billion base sa pinaka-flood-prone areas? Parang doon na rin naman tayo papunta, no? Mr. Chairman, di ba? Doon na rin tayo papunta. Hindi ho ba, may oras pa naman na baguhin ito at i-allocate natin siya sa mga lugar na pinaka-flood-prone. Do you welcome that, Mr. Secretary? Well, yes, Your Honor, if that would be the consensus of... Okay. Ang hihingin siguro natin, Mr. Secretary, meron na tayong top areas na flood-prone. Tama po, no? By province. Yes po. Baka po gusto nyo, i-breakdown nyo po yan by municipality or by city para pwede ho nating ma-allocate yung flood control base po talaga sa pangailangan. Would you welcome that, Mr. Secretary? Yeah, of course, Your Honor. Okay. Kasi parang para po sa akin, hindi tama na merong flood control budget ang mga lugar na walang
flooding. Di ho ba, no? So I think that's something we can work on. The DBM secretary is here. Maybe as one of the output, marami pong output itong investigation natin, but maybe one of the output could be a flood control budget na talagang ina-address yung flood control. Kasi sabi nga po, may mga lugar, maliit ang nakukuha, sila naman po yung pinaka-flooded. At may mga lugar, nakakakuha ng funding, wala naman silang flooding. Di ho ba, no? Okay, first. So we would welcome that. Maybe po, as part of this investigation, you can come up with sa tingin ninyo, ano ba dapat ang tamang flood control budget sa ating budget? No? Kasi ang sinasabi po nyo, request kasi ito wala kaming magawa. No, but the NEP, if I'm not mistaken, comes from the executive, right? And the executive, the chief executive himself is calling for an investigation and an audit. Post-audit, baka pwede po kayo mag-submit. Ito dapat ang flood control sa Pilipinas. We would welcome that, Mr. Secretary. Your Honor. All right. Pangalawa, so meron na po tayong, sabihin na po nating mas responsive na flood control budget. Para po kasi sa akin, mahirap tanggapin. Unang-una, maraming salamat at inamin po ninyo na may ghost project. No? That in itself is already a huge admission. Pero itong ghost project po, palagay ko napakaraming tao ang kailangan magbulag-bulagan para magkaroon ng ghost project na ganito po kalaki. No? Kasi billion-billion po ito. It is a billion peso project. At hindi naman po ito nabubuo in 1 month. Gaano po katagal usually yung mga flood control project? Ilang buwan po yan o ilang taon po yan bago po mabuo? Well, Your Honor, any project for that matter that is included into the National Expenditure Program, we have 2 years actually to 2 implement. years. Yes. So kung may ghost project po kasi, ibig sabihin nun, 2 taon na nagbulag-bulagan po yung mga kasama ho natin. Ano? Kasi it's quite surprising for me, no? Nakikita ho namin sa news na may mga underspec o kulang yung, ano ba tawag doon? Sheet pile ba yun? Kulang ng haba. You know, naintindihan ko yun na pwedeng itago. Pero pag ghost ho kasi at wala talagang ginawa, ilang tao yung kasama ho dyan para magkaroon ng ghost project na 2 taon nang nakalipas, doon lang ho natin malalaman. How many people? Is that the whole district? Is that sa head office, sa COA? Sa tingin po ninyo, sino-sino po yung mga dapat po nag-check po niyan? Pwede niyo pong banggitin? Who are the personnel who have to be involved? Kasi billion-billion po ito, tapos walang nagawa. No? Parang, for me, no? Ibig sabihin, no, napakaraming tao yung kailangan talaga magbulag-bulagan para dito. Mr. Secretary. Well, it all starts actually doon po sa project implementing unit. At whoever is implementing the project, Your Honor, from the supervisor, the project engineer, accountant, and everybody, including the final payment. Lahat po yan. Kailangan, kung ghost to, meaning wala talagang nagawa. Tama naman. Kasi actually, at the final analysis, actually, may pipirma ho kung sino yung pipirma, accountable for pipirma kung sino na nabayaran yung project na ghost project. So, tingin niyo po, Marami. Mr. Secretary, 5 tao yan? 10 tao yan? Isang buong unit ba yan? How many people need to be involved para matuloy ang isang ghost project po na ganito kalaking pera at ganito kahabang panahon ng paggawa? Well, I'm sure that many people actually will be involved in the process, Your Honor. And this is what we want to intend actually to find out in our investigations right now. Okay. So Secretary, Mr. Secretary, I'm sure the committee will welcome your report. Sabi niyo po, in 1 week's time, Yes, meron na po tayong report kung ghost ba ito or may shortcut po ba yung mga proyektong ito. But nakakabahala po na kung may ghost project nga, at sabi nga niyo po, tingin niyo po, meron, ay napakarami po taong involved po talaga dyan, no? Mula po sa ahensya at sa labas ng ahensya. No? Okay. Maybe a final question. Mr. Chair, Senator, yes. just on your Yes, point, go ahead, may go I? But may I also ask permission for Secretary Mina? I think they started the deliberation in the House yesterday and she has tons of meetings today. If there are no questions for her, Mr. Chairman, I hope you will allow her to leave already.
Yes. Yes. Yeah, Provided you will come back. Okay. Thank you. Mr. Chairman, thank you. With your permission, Senator Bam, Mr. Chairman, just one point on that. Sec, when we discussed yung tulay na bumaksak, wala masyadong nag-pick up siguro dahil kasagsagan ng eleksyon, maraming issues, but the Blue Ribbon Committee did have several hearings. I ask you two things, no? Bakit mukhang exempted ang DPWH sa preventive suspension? Alam niyo po, si Senator Miriam Defensor, nilabanan niya yun dito because she was preventively suspended. Then she became senator. But ang argument niya is that I cannot cover kasi wala na ako dun sa opisina na yon. But I heard kanina na walang na preventive suspension. So in connection sa tanong ni Senator Bam, kung meron nagtatakip sa ghost, wala pa tayo dun sa iba, sa ghost, pero hindi siya preventively suspended, then he or she will have time. Second point lang, and I'll stop there because nakapila naman yung iba. Ito, Sec, sinubmit nyo sa amin DPWH protocols for ensuring the quality of safety infrastructure projects. According sa makapal na memo na to, from the central office all the way down to the DE, meron na silang quality control. So, my point, Sec, no, I don't know kung mahaba o maikli yung answer dito. Pero if you find the ghost, yung point nga ni Senator Bram, grabe yung dami ng taong nakisama doon. But having said that, Sec, nakalagay dito sa memo nyo that the quality control should be submitted all the way up to the USEC. So lahat ng completed, meron ng report ang USEC. So maybe you should submit yung report ng USEC galing sa quality control. Kasi kung nakalagay doon completed tapos ghost, di lahat nung nag-report hanggang doon sa USEC. I'm not saying involved yung USEC. Kasi nire-report lang sa kanila. Pero lahat ng bumaba, involved sila. Kasi bakit sila magre-report na completed kung wala? So I just submit that point, Mr. Chair, no? And maybe the Secretary can give us an insight. Paano ba nagwo-work to? Tama pa yan. I think, yes, we have instituted actually that a protocol, Your Honor, that from the top, there are quality assurance units that the department would field in looking at some of the projects. Not all the projects, Your Honor, because there are thousands of projects that we implement in a year. So there is yung quality assurance units namin would go into a region and so, assuming, Sec, na hindi lahat may quality assurance, pero reporting-wise, lahat ng completed, umaakit yan, di ba? Yes po, yes. So, until what point ang kailangan may physical na na-verify? So, if the DE reports that it's finished, it's a district engineer project, or the regional office says kompleto to, pag nag-report siya sa ASEC, titignan ba nung ASEC yun, or he'll take the regional directors? I think yun yung gusto namin maklarify para alam namin kung sino ipatatawag namin. Yes. Meron po yung quality assurance unit in all levels, Your Honor. Meron sa district office, meron din sa regional office, and meron din sa national level, Your Honor. So the national level will not be able to cover everything. So we just, the quality assurance units, if the project is being implemented by the district, then the quality assurance unit of the district will be the one to make the report. If it is going to be implemented by the region... Presidente na nagsabi at kayo na nagsabing mukhang may ghost. Opo. But it's been 3 weeks since the SONA. Yes, all you have to do naman is tell them na saan yung report na tapos kunan nyo ng picture. Yes, Hindi ba nung years ago, because nangyari na to, may requirement na kayo na 0%, 50%, 100% kinukunan yon? Yes po. Tinanggal nyo ba yung requirement na yon? I don't know kung... I think... Paki-check nyo yun. Kasi yes, nung nagka-cellphone, Mr. Chairman, maraming nagsuggest na nun na instead na habol pa tayo ng habol, bago ma-start yung project, kasi may mga project sec, di ba, na gawa na or 10 years nandun, sasabihin new, tapos gawa na pala yung pundasyon, di ba? So, kinukunan yung 0%. Yes. Yeah. And then, pag 50% na, at what point pwede ka maningil ng progress billing? 25%? 50%? Di ba may mobilization? Ano yung susunod na pwede kang humingil? After 50, yeah.
After 20%. Oh, hindi naman pwedeng walang documentation yung 20% na yun, di ba? Meron po. Oh, so kasi pagka ghost ni 20% wala. Yeah. So dapat may picture man lang yun. So I'm just pointing out, Mr. Chairman, I'll stop there, na may paper trail at meron technology to deal with that. So kung tinanggal yun, alam na natin na may binabalak. Thank you, Senator Cayetano. Mr. Secretary, meron po bang na-insert na flood control na hindi ginawa? Yun hindi po namin napupuntahan, Your Honor. Oo. I'm very interested to know kasi kunyari po may nag-insertion tulay. Pumunta ang DPWH, wala namang ilog. Hindi nyo naman gagawin eh. Di ba? Gagawa ba kayo ng tulay na walang ilog? Siyempre hindi. Di ba? So I'm wondering, meron bang insertion ng flood control tapos na-check ninyo, wala namang flooding dito eh. Ba't tayo gagawa ng flood control? Wala namang problema. Baka lang po meron, Mr. Secretary. You can check also your figures. No? Your Honor, we will check also. Okay, last question. I think we have an opportunity, Mr. Secretary, to really work on the 2026 budget. Na itong flood control, sipin nyo, nabanggit pa siya sa SONA, di ba? Naging highlight siya ng SONA ng Presidente. We have an opportunity to do a better job. Of course, magkaka-investigation, nais natin malaman sino yung mga involved. But we have an opportunity na gawin ng tama for 2026. Pagdating po sa flooding, yung mga lugar na may flooding talaga, sinong ahensya ba talaga yung may kaalaman po dyan? Is it DENR? Is it DPWH? DILG po ba yan? I would guess meron po kayong expertise kung saan talaga yung totoong flooding sa Pilipinas. Tama po ba? We have some data on it, Your Honor, but I think DNR would have the complete, comprehensive program. Opo, I don't think DNR is with us today, but si Namria nandito. Alam niyo yan, di ba? Sa Namria, no? Baka po maganda, Mr. Secretary, habang hindi pa naman tapos yung oras, hanggang December pa naman yung budget, makapag-usap kayo ni DBM, makapag-usap kayo ng DENR, at magsabit tayo, yung talagang totoong flood control. Yung mapagmamalaki natin, hindi natin ikahihiya. Diba sabi ni Presidente, mahiya naman kayo. Hindi natin kahihiya itong budget na ito, nakafocus sa mga lugar na madalas may flooding, gaya po ng Central Luzon, Pampanga, Bulacan, at marami pang lugar. And then, baguhin natin bago matapos ang proseso. At marami pa naman po yung oras, no? Let's work on a budget that will really address our flood control. Kung may mga lugar kailangan ng mas malaking pondo, why not? Di po ba? Tapos kung may mga lugar na wala naman pong flooding, huwag natin bigyan ng flood control. Baka iba po yung kailangan nilang infrastructure, di ba? Let's work on that, Mr. Secretary. And I know that you'll be presenting the budget here first week of September. Hindi ko po alam kung mahahabol siya noon, pero, or DBM will be presenting it first week of September. Baka naman po mahabol natin yung talagang flood control budget na talagang swak talaga sa pangangailangan ng tao. Thank you very much, Mr. Chairman. Salamat po. Thank you, Senator Bam. Before I call on the Majority Leader, Mr. Secretary, you promised earlier that your office will be conducting investigation to establish the initial observations of the President as well as the initial concerns expressed by this committee. I will suggest that you should involve this committee in your investigation. We will be happy to deputize a staff from the Blue Ribbon in undertaking the investigation. Ganito lang kasimple. Halimbawa, yun pong binisita ng ating Pangulo sa Kalumpit. Nakita niya yung embankment kagad. Yung tingin pa lamang niya talagang lusaw na yung embankment kasi wala namang slope kasi nagkalasog-lasog na pati yung apron. Walang apron kasi nagkahiwa-hiwalay yung mga seat pile. Ang contractor dito is St. Timothy. Yung dating director ninyo, district engineer, Henry Alcantara, was suddenly transferred as assistant regional director sa Region 4A. Kailangan siguro magkaroon tayo ng explanation bakit mabilisan siyang inalis. Ano po?
Tapos, siguro, dito sa mga ghost na ito, mahirapan kayo talaga dahil multo ito eh. Mahirap hanapin ang multo, Mr. Secretary. Siguro, isa sa mga sasuggest namin, itong mga contractors na multo ang kanilang mga projects, mag-umpisa sila sa sementeryo. Ito na lang ang paggawa mo sa kanila, perfect yun kasi multo lahat naman ang kanilang projects. Majority Leader? Yes. Thank you, Mr. Chairman. Secretary, magandang hapon po. Let me start by commenting right away dun sa tinanong kanina ni Senator JV. Secretary. Majority Leader, we need to wind up at about Yes, 2:15. Yes, I will be brief, Mr. Chairman, because unfortunately, Mr. Chairman, this has been my third year hearing here in the Senate. And I have yet to hear a new thing from the department, even from this August chamber. Kaya ho, talagang nagsasawa na po ako. For example, Mr. Chairman, if I may just show this video clip. Can we just show this video clip, please? Kayo rin yung nagsabi, we might be able to start this year. And that was last year, Mr. Secretary. Yeah. Now it's still in the feasibility stage, although parang nasa latter part na po. Tama po ba yun? So siguro tatanungin ko po ulit yung the same question I asked last year. Kailan ho kaya ito posible na mag-start po, Secretary? Yung totoo pong start. Kailangan ko po bang define yung start? Siguro alam naman natin yung start. The detail engineering design, I understand, and the timeline, Your Honor, will take another year. Because this is a big project. Yes, another year. So, Another 2025. 2028. Actual construction, mga 2027. 2027 na yung actual construction. Civil works po. Kasi Secretary, last year, we will probably start next year. The Central Luzon Pampanga River Floodway and San Antonio River, San Antonio Swamp Ring Dike, Your Honor. This will be the major project that will actually we think will be able to contribute significantly to address the flooding problems in Bulacan and Pampanga. So you have the timeline here when we will start? By next year po siguro, we are hoping that we can start this project. This will be the major project in Central Luzon po. Mr. Chairman, yung video pong pinakita was last year, at dun sa video na pinakita ulit, that was last year. And then ngayon, ini-excite na naman tayo na may mangyayari na. First question is this really an integrated master plan, Secretary? I mean, siguro you can feel my emotions here, Mr. Secretary, if this is the third year na pinag-uusapan natin to, yung frustration po natin. And unfortunately, yung mga contractor, some politicians, they're also using this against me. Dami nagkalat na fake news, dami nagkalat na manufactured news na ako daw yung involved dito. For the past 3 years, inuupakan ko rito, lahat ng senador dito nagsasalita na. And yet, ngayon sa akin ho binabalik. Kaya itong mga contractors na to at itong mga to, iisa-isahin ko po ito in this hearing. Iisa-isahin ko po. And I swear to God, iisa-isahin ko po ito dahil nakakainit po ng ulo. Secretary, siguro yun lang yung tanong ko. 2 years ago, sabi nyo next year, and then last year, this year, and then this time, parang 2027. Ano na po yung talagang status nito? At ito ba talagang, as you mentioned 2 years ago, this will be a major breakthrough that will address the problem of flooding in Central Luzon, especially in the province of Bulacan and Pampanga? Your Honor, yes, the preparation for this project is already under ADB Loan 4424. It's actually the Preparation Innovation Facility. This is now for the preparation of the project from feasibility study to detailed engineering design, Your Honor. So the detailed engineering design will be completed by the 2026, the entire stretch. 2026, construction might
or are you sure it will start on by 2027? Yes, And Your this is, again, you stand by your word, major program that will address flooding in Central Luzon. That's correct, Your Honor. Thank you, Secretary. Now, how does the feasibility study works? Again, remember, Mr. Chairman, first term ko po dito sa Senado, 2016, I already mentioned this problem of flooding in the town, for example, of Hagonoy. And the DPWH told me that they cannot do it because they have to have feasibility study, etc. In fact, I funded the feasibility study. Nandito pa si R.D. Tolentino, if I recall. The name of the guy is Gatan, if I'm not mistaken. I met with him several times. Pinondohan po yung feasibility study. Sabi, hindi pwedeng gawin ng 1 year. Kailangan 2 years. After 2 years, nagawa yung feasibility study, Mr. Chairman, hindi rin po in-implement. So, how does this feasibility study works, Mr. Chairman? Secretary, lahat po yung binanggit ni Presidente na 15 contractors at yung mga nakatakot-takot na proyekto, I'm sure, dahil sasama din ang loob ko pag sinabing walang feasibility study, lahat po yan may feasibility study. Is that correct, Your Honor? Unfortunately, Your Honor, I don't think so. Many of these projects that have been implemented over the years did not have any feasibility study. It's just a priority projects that have been included into the program. Wow, that's more frustrating and that's more depressing, Mr. Chairman. Because only- I myself, as a member of this institution, been asking for help with the department, and I never considered myself as an expert in flooding. I never considered myself as someone who knows what to do in addressing this problem. And that's why we consult, we ask for experts. And now you're saying wala palang feasibility study, itong mga projects na ito na bilyon-bilyong halaga na ginagastosan ng ating pamahalaan. Itong 4 na taon from 2023, 1.07 billion per day ang budget ng DPWH. 2024, 1.34 billion pesos a day ang budget ng DPWH. 2025 this year, 1.37 billion pesos budget a day. Again, DPWH. And now in the coming 2026 NEP, 1.08 billion pesos budget a day. And then you're gonna say, Mr. Secretary, wala pong feasibility study and wag kayong magulat kung ghost project yung makukuha natin dito. Is that correct, Your Honor? As I pointed out, Mr. Chair, yung may mga feasibility studies are these big projects that in the major river basins, Your Honor. But for local projects that would cost, let's say, 50 million, 100 million, the only thing that we require is actually yung project impact analysis, Your Honor. Sige po, Project Secretary. impact analysis. I will wind up na doon and siguro next time pag-usapan ho natin yung feasibility. Let's go one by one. Nandito po ba, Mr. Chairman, yung MG Samidan construction? Gusto lang natin malaman, Mr. Chairman, yung vetting process ng DPWH tungkol dito, no? Kasi itong MG Samidan, several contracts nila have identical prices. Example, 96.5 million. We wanted to find out, were these projects subjected to a detailed cost analysis, Mr. Secretary, to ensure yung price, a fair pricing nito? Kasi tinignan ko po itong records, ito pong MG Samidan has 7 projects pegged at the same contract price. 96.5 million, lahat ng projects, same. And this is located in different provinces, Abra, Benguet, and Mountain Province. Hindi ho ba red flag na po ito, Secretary? Well, we'll soon find out actually, Mr. Chair, but I think for that purpose, I'm sorry. I think ang kwan po nito, if it's the same type of project that is being implemented in several areas, they might, it's likely that they could have actually a similar budgetary or the project cost could be. I will leave it at that. I'm sure may ginagawa ho kayong report. We'll look into this. I will be looking into this, Mr. Secretary. Dito rin po, MG Samidan, yung competitive bidding nila, no? Sabi ho ng COA,
COA has previously flagged the Abra DEO in its 2023 annual audit. I'm sure we have representatives of COA here. Nakalagay po dun sa report nila, no public bidding was conducted by the agency for the procurement of its goods due to splitting of its procurement into different portions, dates, as a result of insufficient planning and poor implementation of programs and activities. This is 2023, Secretary. Finlag na po ng COA, 2023. 2025 na po ngayon. And gusto lang natin malaman, ano yung justification, bakit na-bypass yung competitive bidding? Your Honor, I promise that I will look into this. Actually, this is my first time actually to learn about it. Thank you, Secretary. And just expedite the process, at alam ko marami ho tayong gagawin, busy ho tayo, maraming mga senators who wanted to ask. Puntahan ko naman yung legacy construction. I don't know if legacy construction is here. Sabi po nung Government Procurement Policy Board, ang rating po sa kanila ay poor and unsatisfactory. Yung performance po nila dun sa summary report, dun sa legacy construction. Pero sila po ang among top 10 contractors. Now in 2022-2025, it is not just one of the top, Mr. Chairman, but the #1 contractor despite having projects that were poor and unsatisfactory. So, why is this contractor being favored? Hindi ho ba kasama itong comment ng GPPB, ng Government Procurement Policy Board, that if you look at their summary performance report, ang description ay poor and unsatisfactory? Mr. Secretary. We'll try to find out what year was this company rated for, Your Honor, because 2022 po, Mr. Chair. 2022 to 25, yes. The process of this, Mr. Chair, as I learned, is actually that you have to, if you are rated poor, and if you have not corrected actually the project that has been rated poor within a certain period of time, then you have to be blacklisted. But if you were able actually to correct actually what the deficiency of the project that was rated poor, and then I think that would erase actually your mark. Siguro, Mr. Secretary, if that is the case na correct, perhaps yung GPPB sa kanilang website, masabi din na nakakorek, di ba? Kasi kung hindi, mag-iisip po talaga yung taong bayan now that the President wanted us to be engaged and the public to be engaged. Secretary, last last question ko na, Mr. Chairman. Ayokong magpaligoy-ligoy pa, and kanina binabanggit po natin yung mga black operations against those who are fighting for what is right in this particular case, this flood control program. And I have shown you I still have a lot of video clips here since 3 years ago that we started looking into this problem in the flood control program, especially in my beloved province. Gusto ko kayong categorically tanungin kasi hindi na ho ako mahihiya, Secretary Bonoan, nandito po ang RD ng Region 3, RD Tolentino. Categorically, may I ask if there was one time in my life, not even when I was a congressman, ito na lang naging senador po ako, naglabi po ba ako sa inyo ng kahit na ano o kahit isang flood control project, contractor, etc., in my public service career? Meron po ba na nilapit? Meron po ba na nagsabi ako sa inyo, ito dapat ang gawin at ako'y eksperto? Pwede niyo po bang sabihin lang, just for the record? Well, for the record, Your Honor, I don't recall anything that came from you to propose any flood control project. RD Tolentino, just to put on record. Same as Secretary said. Thank you. And I just want to put this on record. Ever since we have met and we talk about flood control programs, I always ask you, Secretary, I always ask you, RD, what do we do? How can we help? And these contractors na nakita ko, in fact, mali-mali pa nga yung numero ko pala noong mga nakaraang panahon.
Itong mga contractors na nasa Bulacan lahat, ni isa ho dito, wala akong kilala dito eh. Nagulat po ako dun sa lumabas na total number or figures na hawak nilang proyekto. And ngayon, may possibility pa na may ghost projects. I hope that siguro kung ibabalik yung death penalty, sana sila unahin na Senator Bato. Maraming salamat, Mr. Chairman. Thank you, Secretary. And Mr. the Chairman, DPWH can I have a family. Thank you, quick, very Senator brief interjection? Joel, just a very brief interjection. Okay. In reaction to Senator Joel, I'd also like to add that during my time also, I would also like to make the same statement as Secretary that Senator Joel never approached me for anything like that. So I just like that, to add that to the record, that even when I was DPWH Secretary, that applies. Thank you, thank you. Thank you, Senator Mark, Secretary Mark. Thank you. Thank you, Mr. Chairman. Thank you. Mr. Secretary, kanina sinabi ko this committee is willing to cooperate with your investigation. We're even willing to deputize a staff from this committee para lang makatulong doon sa paggawa ninyo ng investigasyon. Isang makatotohanang investigasyon. Kasi ang idea po namin, Mr. Secretary, we can even make a random testing. Halimbawa, kami na, pahiramin nyo lang kami ng backhoe. Our staff will pinpoint exactly what portion of that embankment, for example, or that slope protection structure. Konti lang naman eh. Babakbakin niya lang. Lilitaw at lilitaw talaga. Yung 6 meters na standard talaga. Para ko nang nakita. Minsan alternate. May 6 dito, tapos susunod 3. O kaya 2, and then 6, and so on. O lahat kaya, baka 3 meters lang. Madali po yun. May establish nating lahat. So we will pinpoint particular portion of that structure, random. Are you committed? That will be most welcome, Your Honor. Salamat po, pero wala po kami dito. pambayad ng backhoe. Kayo na po makipag-coordinate sa opisina nyo, pahiramin nyo lang kami. May staff po kami. At kung kailangan po, kahit ako po ay sasama sa mga ilang sites po natin para lang mapatunayan natin talaga. Yes, Your Honor. Mr. Chair? Mr. Secretary, kanina po sinabi natin na one of the observations of the President, doon sa 15 contractor, nag-identify sila ng 5 na halos lahat ng region ay kanilang na-operate. Ibig sabihin, may project sila in almost all regions. So, may 18 regions po yata tayo, kung di ako nagkakamali, Mr. Secretary. So, palagay nyo na lang, lahat ng 5 ito, Legacy, Alpha and Omega, St. Timothy, EGB, Road Edge, palagay mo, they operated in 15 regions na lang. Kasi almost, sabi nung observation ng President. Ang isa po kasing project, Mr. Secretary, kailangan may dedicated na equipment, may dedicated na technical personnel. I am correct? Yes, Your Honor. Palagay nyo, sa isang common na project, ilan ang dedicated na technical personnel per project? Well, you have to designate your project engineer, your equipment operator. Yung essential lang, yung essential. 5, what? Yeah. Mga 7 siguro, Your Honor. So, 7. Okay. Sa equipment, anong threshold natin? The basic equipment, what is required, Your Honor? Kung kailangan yung Tell us. backhoe. Mga ilan? 3? 5? For flood control projects, at kailangan mo ng backhoe, kailangan mo ng ano pa ba yung ano doon? Vibrohammer. Siguro 4 na mga malaking equipment. Yung pipe driver mo, importante yun, di ba? Yeah, yun Siya yung vibrohammer. magbabaon ng mga... Yung sinabi ko, vibrohammer. okay, okay. Meron pang modern ngayon eh, di ba? Hydraulic yun eh. Yeah, no, Ngayon, kaya ko po tinatanong, hindi po ninyo magagamit yung 7 personnel na yon sapagkat dedicated na sa unang... Sa Region 1, meron ka. Yes, sir. Para maikalat mo ang sarili mo in 15 regions, so 7 ang kailangan technical personnel, 7 times 15. Ilan po yun, Mr. Secretary?
55, Your Honor. Ilan po? 55, Your Honor. So, kailangan siya, kailangan meron siyang, Sorry, 85, Your Honor. kailangan meron siyang 85 na technical personnel. Tama po? Para lang maikalat niya yung sarili niya. Tama, Your Honor. So, kinakailangan marami kang bako, marami kang file driving. Ang nangyayari po kasi, hindi totoo eh. Nagre-renta lang sila ng lisensya, pinahihiram ang lisensya, babayaran lang ng royalty. Ganito po yung nangyayari. They are flagrantly violating the IRR of 9184 na dedicated equipment, dedicated technical personnel per project. Hindi mo mai-assign sa ibang project. Hindi po nangyayari ito. It's impossible. It's impossible. Nakukuha siya ng 85 technical personnel. Hindi totoo yun. Dito to. Kaya po nangyayari na ikalat niya yung sarili niya. This is impossible. Kailangan po matutukan natin and we will get to the bottom of this, sabi natin kanina. At kung kinakailangang sisirin namin ito ng minority leader, Senator Tito Sen. Ay, nagdoble pala. Tito Sen. Gagawin po natin ito, Mr. Secretary. Kailan po kayo mag-uumpisa nung investigation para po yung aming deputized staff, siguro mga 3 po yung siguro, ay palilista namin ang pangalan sa inyo. Actually, Your Honor, we have started, but we would welcome actually the members from the committee who can join us actually in Yes, Mr. Secretary, we promise you that we will give you the names Yes, Your deputized by this committee to assist you in your investigation. Thank you, Your Honor. And we promise also to go beyond the 15 contractors kasi base sa feedback po nakukuha namin, kailangan din po ninyong makita itong mga contractors awarded na no less than 1 billion. 1 billion above, meron din po. Katulad po ng 11-16 Construction, Northern Builders, Third Star Builders, Juros Development Corporation, R.A. Pahati Construction and Supply, Ulticon Builders, A.L. Salazar Construction, Inc., A.C. Soliben Construction, Santo Cristo Builders. Kailangan po niyong busisiin din ito. Nandito rin po ang maraming multo, Mr. Secretary. Yung pong nakakapagbigay ng mas malaking concern para lang maano natin ang baha dito. Meron po akong nakitang isang dokumento na spillway project. Ito po yung, dahil po yung Laguna, di ba, ay mas mataas yata ng 4 na metro kung ikukumpara sa level ng Manila Bay. Tama po ba yun? So maggagawa po tayo ng spillway. Yes, para Your sa Honor. ganun po, maibsan natin ang lumalaking baha dito sa parte ng Calabarzon. Yes, Your Honor. Pero, ang ginawa po ninyo ay kumuha kayo ng funding sa JICA. 150 billion pesos. Alam naman po natin, pagka JICA, Japanese government, at ang gagawa po niyan, sila rin po. Wala namang makikinabang na local contractors. Pero hindi po nyo nakita na tayo kaya natin gawin at 30 billion pesos. Siguro po, sasabihin nyo, mas okay naman ang technology ng Japan. O, okay lang po yun. Mas superior, sasabihin nyo. Ngunit, babayaran po natin yung 150 billion. Hindi po grant ito loan Pero kung titingnan po nyo, 30 billion pesos lang as compared to 150 billion. Consider po din natin ito, Mr. Secretary. Yes, Your Honor. If somebody could do it actually at that price, that would be must welcome, Your Honor. Ang kwan po dito kasi, the spillway project that we are contemplating to implement there is a very complicated project, Your Honor. We have to do underground tunnel. We have 50 meters down. You have to may pumps that will rise, that will pump out. Alam po natin yun. Pag may pumunta sa inyong contractor, siyempre, ipakikita niya ang capability niya. Yes, Your Honor, yes. Hindi naman pumunta lang, kaya kong gawin yan i-entertain nyo na yun. Pero kung makita natin na meron siyang kapasidad at 30 billion pesos, I suppose, i-entertain din natin yung ganun. Yes, Your Honor. I think...
Kanina po sinabi ko sa inyo yung mga ilang mga construction companies beyond the 15 lists of the President. Yes. Kasi po, kamukha nitong 11 to 16 construction at saka yung third star builders. Saan sila nakakakuha ng project? Ito po, DPWH Bulacan 1st District Office, DPWH Bulacan 3rd District Office, DPWH Tarlac 1st District Office, DPWH Tarlac 2nd District, nakakakuha siya sa NIA. Northern Builders, DPWH Tarlac 1st District, DPWH Tarlac 2nd District, DPWH Region 4A, and Region 4A Regional Office, and other districts. AC Sullivan Construction, DPWH Tarlac 1st District, at saka 2nd District. Santo Cristo Builders, DPWH Pampanga 1st District, Tarlac 2nd District, Zambales 1st District. AL Salazar Construction, DPWH Bulacan 1st District, DPWH Region 4 District Office, DPWH NCR District Office. RA Pahati, DPWH NCR District Office, DPWH Region 4A, DPWH Nueva Ecija District Offices. So, paki-nota nyo lang. Yes, sir. At pagtutulong-tulungan po nating hukayin lahat ito, kahit multo sila, palagay ko may butong matitira, para sa ganun sa susunod po nating pagdinig ay makita natin po talaga kung gaano ang nawawala sa ating gobyerno. Hindi lamang po yun. Kung gaano ang dapat pa nating gawin. Para sa ganun, ito pong pinaka-importanting usapin na ito ay maumpisan lang nating ayusin. Hindi po natin, we have no pretensions, Mr. Secretary, that this is very easy. Ngunit sa kagaya po ng sinabi namin kanina, kung lahat po makikipagtulungan, lalong-lalo na po, yung lahat ng gustong magsabi ng totoo, at sa tulong po ng lahat ng mga kawani ng DPWH na magsasabi rin ng totoo, maayos po natin ito. Minority Leader. Thank you, Mr. Chairman. Picking up from the issue that you brought out about equipment, paano po nagka-qualify itong mga construction company na to, Secretary Bonoan? Like, kung I'll just point a finger in one of the top 15, we found out from the SEC that the MG Samidan Construction, which is included in the top 15 ni Presidente, paid up capital is only 250,000. But they were able to bag 5.02 billion flood control projects. Paano po nilang nagawa yon kung ganun lang ang paid up capital nila at ganun lang ang kapasidad nila? Paano pinapayagan ninyo? Paano nakaka-qualify sa inyo? Mr. Chairman, Your Honor, I think the paid up capital is actually the paid up capital for the company. The basis for us to evaluate whether he's qualified is actually on his net financial contracting capacity. And this is actually to be submitted by audited and submitted by the Bureau of yung financial statement by the BIR. So dito po kayo nagbe-base po yung net financial contracting capacity po, hindi po sa. Okay, as far as I mentioned, and well, I should mention. So that is not the basis. No po. Basta kahit na mahinang paid up capital, maliit na kumpanya to, pagka nakalusot sa BIR. BIR. Yeah, PCAB. For one thing, he has to have a license, contracting license, Your Honor, issued by the Philippine Contractors Accreditation Board. Now, and then, if he wants to participate in a particular project, he has to show that he has the equipment and technical capability to do it. How do they do that? How do they show you? They have to present actually which equipment that they will assign to the project, either owned or leased
Yeah, they have sa to put it into their DPWH. document. Your And you Honor. have a department or a bureau that looks into that. Before award of the contract, we have to see the equipment, Your Honor. Sinong we? When you say we, The implementing what is your office. implementing agency? It's What- either what the bureau? district office, or the regional office, All or the right, the central district office or the regional office, regional office. and big projects by the central office, Your Honor. All right. Now, when a company or a construction company like that is, let's say, blacklisted, once a company is blacklisted, what happens? Once a company is blacklisted, he cannot participate in any government infrastructure project for 1 year, Your Honor, from the time he is blacklisted. What about if they put up another company? Well, there's another process for that, Your Honor, actually. So it's the company. So, pinapayagan nyo na. The company will evaluate it on the process, on the company itself, Your Honor. You see, Mr. Chairman, I'm particularly asking about St. Gerard Construction, owned by the Discayas. They were blacklisted. But they, again, afterwards, put up Alpha and Omega sa top 5 ninyo. Sa billion flood control. Then they put up St. Timothy. Sila rin may-ari. And all these three companies na may blacklisted kayo have all the same addresses and the same owners. Bakit pinapayagan yun? Ganun. Blacklisted na eh. Siguro yung blacklisting nila, Mr. Chair, is actually tapos na yung yung period of penalty. Because as I said, when you're blacklisted, you have only 1 year to be blacklisted. Then you can participate again. Parang agrabyadong Pilipino doon. Agrabyado nga, Senator Blacklisted Tito. na nga eh. Chairman, ganito ang gawin mo. Your lawyers can advise you. Meron kaming tawag dyan. You have to pierce the veil of corporate fiction. Kahit ano pang gawin niya, siya pa rin yun eh. Kaya tagpasin mo siya. Multo ka na eh, huwag ka nang mabubuhay. Pag multo, multo lang. Ganun lang yun. Sir Secretary, ladies and gentlemen, we promise... Mr. Chairman, sorry, just one point, and I would just like to add to what the minority leader is talking about. One, it's disappointing, and really, Secretary, it's unacceptable. It's the same address, it's the same company. Parang napakadali na mahuli. So, sasabihin siguro nanonood sa atin, kung gusto nyong hulihin yan, uhulihin nyo. Kung hindi, talagang hindi. Number two, Mr. Chairman, and last but not the least, Secretary, may I ask, of these top 15 contractors named by the President na may total 100 billion na projects sa gobyerno, would you know how many of these contractors were just used by the real contractors by using their licenses? Kasi ang dami ho sa aming nagsusumbong, pati ho dun sa website ng Pangulo, tinignan natin, yung mga license lang nila yung ginamit, Secretary, at hindi sila talaga yung gumawa. In fact, kanina, Mr. Chairman, when you were asking, I wanted to pound that question that you were raising kanina dun sa isang contractor, kung sila talaga yung gumagawa. That will be part of our next hearing, Mr. Majority Leader. Gusto ko lang maano kay Secretary kung meron po silang data or record, kahit submit na lang, kahit hindi sagutin. But if you have any information with regard to this matter, we would be gladly, we would want to hear it from you, Secretary. At this point in time, Your Honor, this is what we would like to look into, actually. Kasi from the face value of the contracting process, it's the same company that would apply for in the bidding process. Ganito yun, Mr. Secretary. Sa initial report nyo kasi, there are 9,698 projects. Pero sabi nyo rito, 179 projects were undertaken by the 15 identified contractors by the President. Para bang ibig sabihin, only 2% participated. Hindi po yun eh. Ang gusto nating sabihin,
ilan dito sa mga 15 contractors na ito ang nagpahiram ng paulit-ulit ng kanilang lisensya. Kaya nga kumalat ang personalidad nila. Na-cover nila practically all regions of this country. That will be one of the subject matters of the next hearing. As we have committed, ladies and gentlemen, we'll be winding up because we have to prepare this room for the session that will be upcoming by 3 o'clock. I'd like to thank my colleagues, all the participants. I now suspend hearing of this committee hearing, and be assured that you will be notified of the next hearing date, and all participants will be invited again. Thank you very much. Congratulations sa isa sa mga studio winners ng Swerte sa Palengke ng Bombo Radio at Star FM. 4,000 pesos ang manangyayas din nga naragaan bilang second prize winner taga East Baluarte, Molo, Iloilo City, si Ginang Dorilyn Lima. Arangin mo sila nga 4,000 pesos, isipa 1,000 pesos, 2,000 pesos, 3,000 pesos, 4,000 pesos. Anong gamitan ni Ma'am Dorilyn sang 4,000 pesos? Ibakal sang purchase luwat kag ibakal bugas sir kag ano sa mga kabataan. Pila ka bilog kabataan ni Ma'am Dorilyn? Duwa, pero may mga inablos ko nga sa amon ga ano gastay. Mga kabombo sa mga S-Broad, sa mga tagmolo, magintra na kamo kag para madaog man kamo. Basta radyo, bombo, Star FM, it's all to you. Praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kon tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kon pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang Congratulations sa isa sa mga studio winners ng Swerte sa Palengke ng Bombo Radio at Star FM. Third prize winner, si Ginang Mary Grace Sampiano, taga Dungon, Simanduriao, Iloilo City nga nagamit sa proof of purchase nga San Miguel Pale Pilsen. Good morning, sir. Sarong trabaho ni Ma'am Grace? Sa balay lang. Sara sa imo sini nga kamot, ang imo sini nga 3,000 pesos nga cash prize, isipabi ma'am. 1,000 pesos, 2,000 pesos, 3,000 pesos. Idugang ko bakal sang akong mga bulong. Kag sa mga ang produkto nga akon di moon nga proof of purchase kag ihulog sa bumburan. Gani kamo mga taga-dungon si magpahulog makamo sang inyo nga mga madamo pa nga interest para kamo man ang masunod nga magdaog. Basta Radio Bombo, Star FM, it's all for you. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom.
sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian ba na ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyong nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! 29 minutos makalikat ang tak ng alas 2 sa hapon. This is Tita Regine. Updanay kita sa sining hapon. Welcome diri sa kahapon lamang program. Let's make the most of the time that we have this afternoon. So ginaabi-abi ko gid kamutanan. Feel free and feel comfortable. Free nga makasulat at the same time nagapamati sa makasaysayan diri. So makasulat man sa inyong mga istorya and i-email ninyo ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung insulat ninyo wala nyo ging computerized, pwede gid nga mapadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Beautiful Tuesday, August 19, 2025. Kaupo ninyo si Tita Regine. Ari na ato ni pabati ang ato ng bahanon para sa inyo sa sininga hapon from Elmar John Bolaño and Patrick Mark Armada. I'll be right by your side. Good afternoon. Welcome sa kahapon lamang program.
I was hurt and I was fooled by love made by wounds. I wanna break free from the past that's in, but here you are to remove that pain. How lucky am I to have you, baby? Please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same, no matter what happens over time. I'll be right by your side. I'll be right by your and now you're here, I won't let go. Don't worry, I'll be forever yours. Even on the day I die, promise me you'll be on my side. Just wanna love you through sorrow and pain. Elmer John Bolaño and Patrick Mark Armada, I'll be right by your side. Kag-ari na gid man ako, ready na nga maghatag sa mga kasaysayan sa sininga hapon. 35 minutos makaligid ang takna alas 2. Here's the story of Ria, sa 1st District. Dear Tita Regine.
Mayad nga hapon sa imo day Regine, subong man sa tanan nga tagpalamati isang KLP, kag mga kaparehas ko nga letter senders, kag subong man sa makatapo sang Bomboradyo. Dako gid ang kalipay ko sa mabasa mo ang akon nga letter day Reg, subong man sang pagkitaay naton during interview. So nakita ko lang ikaw sa live, pero nakitaay gid kita sa personal. So abi mo, day Regine, balaan ko nga makatapos lang ako sa high school, okay na sa akon. Kaya naintindihan ko ang sitwasyon sang parents ko nga pigado gid. Kag may ara pa nga mga utod ko nga gasunod sa akon sa high school kag may elementary pa. Gani, pagka-graduate ko, nangita ko obra, like servidora sa isa ka restaurant or mag-extra con fiesta. Kay damo customers, pero ginaakigan ako sa pakaisa ko, kay imbis nga mag-serve sa mga customers, sinagi, takon ka panago sa kitchen day. Kay may ha ako. So ano abi, kay gusto nila may istorya, galagyutakan. Kuon ka pa kaisa ko, istorya halang para duro orders nanda. Ay, ambot lang. Nakaagi man ako upod sa bulante sang tiya ko, nga asawa sang tiyo ko. Kada tapos tinda, ginahatagan niya ako 20 pesos or 30 pesos, kunami amon benta. Ang amuna nga amount, dako na sang una. Gani, ginasupot ko, kay gusto ko daad makaeskwela sa kolehiyo. Palangga gid ko ni tatay, day Regine. Nanugunan siya sa akon, gani, ginpaeskwela niya ako, bisan vocational course. Happy gid ko day. DFT or Diploma in Fishery Technology, 3 years. At least, nakalapa ko sa college, until nga nakagraduate man ako. Maproceed ko tani day Regine sa Barotac, kay digto ang iba nga unit sang course ko. Ugaling, di gid kaya sang parents ko. Nagtudlo ako sa daycare sa barangay namon. Ugaling, wala man nagdugay, wala ko ginpadayon. Until naman ako day, at the age of 20, kag nagbata at the age of 21. Ang eldest ko subong 35 years old, kag ang nakita mo, itong pag-interview 32 na. Kag abi ko, di na ko mamata, ay pero nasundan pagid sang duha. 25 and 24 ila edad subong. Samtang nga magagmay pa sila day, doon na pensaran ko, nga kung diri lang ako, hindi ko gid mapaeskwela mga bata ko sa college. So, nagdesisyon ako nga mag-apply sa abroad. Sa agency ako sa Manila, kung may ma-interview sa akon nga employer. What is your purpose? Why you want to go abroad? Di sabat ko day, for the sake of my children's education. Wala man ako nagdugay sa agency, kag naka-flight ako pa Singapore. Ang bunso ko sad to 5 years old, high-rise building, ginaistaran sa mga employers ko. So, para sa akon, kagamay sang terinluan day. Kasubo, tungod bang New Year gid sadto, isa lang ako sa balay, kay wala pa sila kasaylo. Ang main kong obligasyon, amo ang tigula nga bayi. Tawag nila, ama. Ag-ato pa sa nursing home. New Year, ay abaw, galantaw lang ako sa bintana sa mga lights, pero ang pensar ko sa Pinas, kay kasadya gid ang New Year sa amon baryo. May ara gapatik takop kaldero, may ara higtan niya lata sa iya hawak kag magdalagan, basta maka-create lang kakagahod bala. Siling ko, tumaybi ko aw. Hindi para ni sa pag-eskwela sa mga bata, kaya ko dya. Kada aga, ginadulong nila ako sa nursing home para sa training ko, kay ang tigulang gali, tube fed. Kag hindi siya makakilala sang tanan. Mga 1 month man ang training ko, kagindala na nila sa balay si ama. Kada painom ko sa iya sang gatas, gina-check ko anay kung ara ang tube sa stomach niya, kay kung ara sa dughan niya, malumos siya, kag mapatay. Delikado akong work, nag-instant nurse ako day. Galuto ako, pero akon lang pagkaon, kaysa sagwa sila gakaon. Kung kaisa, matawag na sila nga, pakaunon ko si ama temprano, kag mag-ready ko no, kay iupod nila ako sa dinner. First time ko mag-dinner with them,
Ahay, gasagap takon kanon. Kay halos daw puro dapli man ang ginaserve. Pansit lang birahan ko kaunday. Iti carbohydrates man ra. So kanami lang kay sir, kay ginaguide niya ako. Magkuha gani ako sang maanghang nga foods. Bodayon niya siling, Rhea, this is spicy. Kagkuhaon niya sa pinggan ko, kag siya makaon. Manami man nila pagkaon, ugaling, dawlas ay gawa. I thank God, kay first time ko nga nag-abroad, pero nakakuha ko mabuot nga employer. Maayo lang kay ang paladalhan sang kwarta sa idalom lang sang building. Gani, kung need sa mga bata kwarta, mapadalhan ko sila dayon. Kay that time, duha akong college. Balik natin kay ama, day. Puwerte ni kadako nga tigulang, kagkabugat. Sa nursing home gani, 3 na gakwat sa iya, transfer sa wheelchair, may lalaki pa, pero sa balay, ako lang isa, nakaya ko man. Pakadto na kami sa shower room. Ay nagbisyo, ya tigulang day. Nagduko siya sa wheelchair, gani wala ko mabalance. Para di makabunggo ulo ya sa simento, ginsagang ko. Kag ako, damo pilas kag lanog sa paa. Hindi ko na siya mahakwat, tungod wala siya sa bed. Ginplastaran ko lang siya maayo, kag gintawgan si sir. Kuon ni sir, sige, mapuli ko. Ginhakwat namon si ama pabalik sa wheelchair, kag ginpaliguan ko. Nakita ni sir, mga pilas ko day, siling niya, dalon ko no ako sa doktor, kuon ko, no need sir, it's okay. Si ama, ako lang iya kilala, tungod ako lang kita iya adlaw-adlaw. Bata iya, kag mga utod niya, di niya kilala. By the way, si Sir Gali, isa ka doctor, kag si ma'am, isa ka pharmacist. May 3 na ako katuig sa Singapore, napatay akong lolo. So, naglisensya ako mapuli. Nagsugot sila, ugaling 14 days lang gali. Gani, nalubong lolo ko nga wala ko ka-attend, kay nakabalik na ko sa Singapore. Si ama gali, sang wala ako ginbalik nila sa nursing home. Sandito siya, ay naglala ko no si ama. Baskog siya bala paghalin ko. How come nga nag-amo sina? Ginabat ako ni sir kag ma'am sa airport. Samtang gabiyahe, kalinong sa ila kag kasubo. Sa lapit na kami sa hospital, siling ni Sir, Rhea, ama is here. Nakumatos akong alaga day Regine, kag wala na kuno ga response, bisan ano nila kapukaw. Gapadulong pa lang kami sa room ni ama, gatulo-luha ko. Ginuyatan ko kamot niya day, kag ginsingganan, ama, Rhea ja, I'm here already. Nagtulo kay ang mag-asawa, kay naghulag, kag nagmuklat si ama sang iya nga mata. Siling ni Sir, since we admitted ama here, she never responded. Pero sa mabatian niya tingog kuday, nakahulag, ka nakamuklat siya. Kuonanda, basi ako kuno ginapangita ni ama, sa amuna naglala siya. Mga 3 ka adlaw, halin sang pag-abot ko, kag napatay si ama. Siling sa mag-asawa, ginhulatid kuno ako sang alaga ko. Damo sila rituals nga ginahimo sang adlaw kalubong. Kag first time ko man magsaksi sang ginkremate nga patay. Nagbakasyon sila nga mag-asawa sa Pennsylvania. Ginpapili nila ako kung gusto ko masunod o kung mapuli anay sa Pinas. Ginpili ko ang Pinas ni Regine, kinabitin ako pagpatay ni Lolo sang bakasyon ko. Siling ko, may college ko sir, ma'am. Siling nila, no problem. Tell us or message us and we will send you money for your children. Galing na uya ako dahil mag-message sa ila. So, nag-apply ako liwat pa Dubai. Dari Jane, do kalawig ligid sang akong story. Gani sa sunod, ang kasugpon sang kabuhi ko sa Dubai. So, salamat gid, Dari Jane, sa pagbasa sang akong malawig nga istorya. Hello sa nag-aobra dira sa isa ka photography, upod ang akong anak. Maayong hapon sa inyo, kag kay Auntie Luz, kag MM, nga permigid ka pamati sa KLP. God bless sa imong mga program, ang matinahuron, Rhea, sang 1st District.
Manami nga masubo ang imo nga una nga experience sa pagtrabaho sa abroad. But yes, you are lucky because manami mga mabuot ang imo nga mga employers. But sad to say, no? Ang imo nga alaga, why gid, nahawiran, nadula gid. Pero di ba, doon ga-assure man itong imo nga mga employers nga pwede ka gid makabalik sa ila or even ask help para sa imo nga mga kabataan. But anyway, yung desisyonan mo yan at hindi ka na magbalik dito. How come? Why? But anyway, may Dubai pang episode. So after Singapore, nag-Dubai. Ining si Ria sa 1st District. Kaghulatunta. Ano naman ang natabo sa iya dito sa Dubai? Salamat gid for sharing with us this story, Ria sa 1st District. 46 minutes after 2 o'clock, magabalik kita with another story para sa inyo sa Kahapon Lamang Program, Tuesday edition. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi, magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. Kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sa buhok. Natukiban sa health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sa environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung Plus Wala de Iloilo, Billboard of Activities for August 17 to 23, 2025. This coming August 23, Sabado, ang Binhi Band ang liwat nga natalana magpagwa sa ilang great selection of rock songs kag madamo pa nga iban sa concert at the plaza, kicking off alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plus Wala de Iloilo, special edition mugs kag madamo pa nga iban ang igaparaffle sa mga suki sa Plus Wala de Iloilo. Sa August 24, Domingo, ginaagnang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa La Tolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres ang conflicting countries nga ang violence hindi ang sapat sa tanan nga sahi sang misunderstanding. Plus Wala de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Pananakit ng katawan, sila ang magpapatunay kung gaano ka-epektibo ang SED Liniment Oil.
Masakit na katawan ko, yung likod ko, papapahirang ko yung likod ko. Konting massage lang naman na ganyan eh. Ayun, nawawala. Maitulog ko lang yan, wala na. At ng ulo. Masarap na tulog ko, sir. Subukan nila at nang maranayan nila na ang Sad Liniment Oil ay mahusay. Tanyata Rivera Salamero ng South Poblacion, Gabaldon, Nueva Ecija. Sad Liniment Oil, gawa ng Sad Marketing. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga invest. 2:53 ang atong oras diri kita sa sulat ni Ningni sang Lambunaw. Dear Tita Regine. Mayong hapon sa tanang katapos sa sining estasyon, tanang yung nagapamati, isa nagapadala sa akong mga bata. Good afternoon, mga apo, mga balayi. Ang mga tao sa palibot, paryente kag indi, may kinaiya. Mga hambog nga daw sino, para hikay, hindi, magani kasarang, kaanda pa nga buhi, delikada, nga kando si sino. Pero sa pagkamatuod, hindi man gani kasarang, kag daw halos man gani kakaon 3 times a day. Uy, nano ini. Bato-bato sa langit ang matupan, di lang magalit. Para hikay ka sitwasyon ka pa ni malay, gapahambog nga bisan waay ka eskwela mga bata, dama gid katikalon. Pero ahay, kuno ay gani it may nagapaubra sa kabataan na gatinir sa balay kay ginaubrahan ni Nanay Nanda nga timbang man lang. Kung waay mo na sayran ang anda pangabuhi, madayaw ka man. Ha ha ha. Pautwas lang akon, Tita Reg, para ang makabati isang amo nga pamatasan, kabay nga matandug. Matandug man sila, no? Ang anda kasing-kasing especially. Anon ko bi, kay halin sa gamay pa ako, dahala sirikayan ako sang iban. Waay ako ga-react, waay ga panukmaon,
crying inside, smiling outside. But deep in my heart, ga-pray, nga tagaan man solusyon, kamahal nga Diyos. I only keep on praying. Subong pahambala lang sanda, kung kay sinto nga iwit-iwit galabog, hasta sa talinganan da. Waay tanda ka eksperyensya, ka ako na agyan. Ahay, isang waay pait mi nakatapos kakabataan namon, may isa kakatupad, nag-agto sa balay, nga namangkot, kung waay kami kuno nahadlok, kasitwasyon namon. Insahaw, sabat ko, ti duha sa ka-estudyante, taking nautical, isa taking nursing, diritanan sa syudad. Ti sabat ko, kung kahadlok lang imo, hindi, ti mo ka pa eskwela ka imong bata. Anda tuod, no? Duwa lang bata nanda, pamunggol, lang ubra ka banaya. Siya nga asawa, housewife, pero pagkatapos igma, gaagto sa anda meeting home, nga kung sa diin, may baraha. Ahay, kung kaisa serum doon ka uli, asawa, way tinigang, way tinula. Ginaboy ka ba ng mga kaldero? Ahay, ang bana nga kapoy, amo pagid nagpulot, kag magtigang. Bisan sa bawa ay, ahay, ng flashlight, kag nanguha, o udag dahon dagmay, kag sabaw-sabawan, para madaralang kang kanon, kag sagdahon asawa na, kag duha ka bata. Batasan na pa nga baligya na pabugas para may ikapital. Kay ayan nga nasupot-supot man kwarta, nagbakal tunga sa sako nga bugas, dali lang naubos. Kay gali, ginabaligya na kag ikapital. Dawa ay man ko kamaan nga daog. Maayo lang ang babae kapamana kagasakay sa barko, pero inter-island. Tuya sanda nagtiner sa Gimaras. Ang lalaki may asawa, daway man gauli sa iasawa, kay obra ka lalaki, kasunod-sunod kundi in project, ka DSWD. Kundiin sila na-assign, may asawa, ang anang nga asawa, nga una, may duwa ka kabataan, ginasuporta ka ginikanan sang babae, kag nagalibod ana asawa, kag ginamus kag uga, para may ipa-eskwela man sa kabataan. Why na ako balita kananda, tulad, kitiway na kami gateksanay, lainaan ang number. So, muday leksyon sa mga chismosa, para hikay, gabalik kanimo ang karma. Way kami nabudlayan sa pagpa-eskwela sa among kabataan. Kay kato, duwa lang katuig ang nautical, duro sideline kabata ang obra. Pagkatapos kasubang, ginkastuhan ang ikatatlo, kay ikadua, tuya sa Mindanao, ginpa-eskwela ka magurangko. Way, tika agwanta ka, iban ko nga manghinablos, nga makaagwanta ka batasan, kaasawa ka magurang ko, pay bata ko, na agwantahan na. Ting ikatlo, gasakay na. Gamay palang anang sweldo na nawag sa libayo na, ne, nakapa-enroll ka na. Sabat na, way pa, gahulat na lang ko kung saan o enrollment. Ti, ano nga course, kag diin eskwelahan. Sabat na, sa lambunaw lang, kag secondary education lang. Way, timit handom nga mapasyudad. Sabat kalibayon niya. Bahaw, to, gahandom gidi galing gaampo si mama kag papa nga hindi sanda kasarang. Ti, ano daad gusto mo nga kurso? To, nursing daad. Te, may nakuhaan ka extra entrance sa Iloilo. Sabat na, San Agustin lang. Tino kapasar ka? Way na mo nalantaw. Ay abi, prokurahan ninyo, ako bahala kagasto. Tuya ikaw dayon sa utod ni mama ni mama. Tuya kaw dayon sa utod ni mama sa Mindanao. Pagkaaga, nagpa-city ako kay makuha ako jutay nga allotment ko. Ma, siling niya, please, lantawa result ko to sa university. Ti pag-uli ko, ginsug-alaw na ko sa may karsada. Siling niya, ti, mustama. Siling ko, anay ka bala, papungkua anay ako kay kapoy. Dason, siling ko, nene, bisan lo, bulon mo nga kurso, pwede. Kay bracket-bracket, pinakamataas nga kurso, pwede. Aba, dumaano man kakalipay. Pag uli ni Papa na halin sa uma, abahala nakahapuhap. Papa na, para pasugtan. Basta, hindi pagligoy-ligoyan. Pagtuon mo ha, hambal sang Papa. Diin lang bala ako nagligoy, sabat na.
Kung tani tita, way man tubayad sa tuition na, kung secondary education na, kay NCIP, scholar man tana. Successful man siya, dugay duty na sa isa ka public hospital, dira sa may Haro. Galing tulad, ay nagpa-Singapore gid tana. Hoping and praying that she'll be a good and successful nurse dito. So January 2025 lang siya kalakat. Aha, long na. So it's time to say bye-bye. Hoping the best of everything for all of us. Regards, may God be with us all our problems and sorrows. We will pray to our Almighty and hope they be answered. So until here only, dolawig-lawig na gid. Some more on the next mail. Lovingly yours, Ningni Sanlambunaw. Gusto man Ningni, nagay padaog sa mga luyag nga magbutong sa imo paidalom. Never give them your energy. Basta believe, hulagi, and stay focused sa Ginoo. Kay ti, kung ang mga ginadamgo sa mga bata nyo, ginadamgo nyo man, syempre, ang sina bululigay gid ka mo. And ginaampo sa Ginoo. How can you be wrong? Di ba? So, walang nabalaan, no? Matamat na mga bata, nagkakurso, nagkatrabaho, may mga estable na nga mga pangabuhi. Salamat gid Ningni, another story para sa amon sa sininga hapon. Ang iba naman nga istorya dira, yes? Ikaw nga nagapamati lang, kag wala pa gid nakaagi nga nagsulat. Diri sa kahapon lamang program, I am inviting you, share also your story and be a part sa sininga programa. Paki-email ang inyong mga istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung insulat ninyo, ipadala na or idulong na diri sa Sky City Towers sa Mapa Street, Iloilo City. Next na, ang mga dramas naman nga inyo ginahulat. After sa KLP, syempre, si Tuyang Ermitanya, followed by Provincial Jail, kag ang Dear Diary. So maraming salamat sa inyo. Balikay kita tomorrow sa gihapon. Ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.